Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. Immersion is often hailed as the most efficient and effective way to learn a foreign language. In many ways, it's true. With all the language learning methods out there, nothing else comes close to having to think and interact with your environment in the language you're learning. Unfortunately, though, most language learners wrongly assume that the only way to experience language immersion is to pack up and move to a foreign country. But not everyone can afford to spend a summer abroad just to learn a foreign language. Luckily, there are other ways to immerse yourself. These methods are less obvious, but they are effective. In this video, we'll take a look at 5 steps you can take for the ultimate language immersion experience at home. Number 1. Transform your digital world into your target language. Technology is an indispensable part of modern life. We interact with phones, computers, tablets, and other electronic devices throughout the day. Why not take these interactions and use them to practice your target language? Most devices give you the option of switching the language of the operating system. Switching your phone or laptop interface to your target language won't make you fluent, but it will help you engage with the language in a very practical way multiple times every day. Another way to transform your digital life is to check which sites you use on a daily basis and use them in your target language also. A great example of this is switching your version of Google. Using Google in your target language will allow you to search for things in that language, and you're more likely to get results in that language as well. So, if you're looking for a popular band, a show, or food, something that's usually written in your target language, it will actually be easier to find information about it if you switch your version of Google. Of course, you can also change popular social networks like Facebook or Twitter. You can even go to news sites for your fill of global news. Do you like podcasts? Try listening to a couple popular podcasts in your target language. Number 2. Write out a speech or conversation in your target language. A surefire way to increase your ability in a foreign language is to write out a mock conversation or speech in that language. Pretend you have to give a speech on one of your favorite topics. It could be anything from sports, hobbies, or even your favorite movie genre. Now, take some time to write out your fictitious speech. Inevitably, you will hit some roadblocks. But when you get stuck, research the words or grammar points you don't know. This is a highly effective and practical way to increase your vocabulary, and it'll help you practice thinking in a different language. Writing a long, connected train of thoughts exposes the gaps and weaknesses in your language studying. Once you know what these are, you're free to practice them and use them to continue on with your speech. This is also a great way to learn new words in the context of your entire speech. Context is king when you're learning a language. Learning words in the context of other words and sentences helps you surmise what new words mean. It also helps you get comfortable with how these words are practically used. Not to mention, context helps you to remember and recall new information more easily. Number 3. Practice with native speakers. There are a lot of great learning resources out there for anyone learning a new language. However, nothing quite comes close to practicing the language with a real person. If you live in or around a large metropolitan area, there's a chance that there are some native speakers nearby. Check and see if your area has any local language exchanges or language-speaking groups. You're likely to find a native speaker there. If you can't make a connection locally, you can search online. Just as there are language exchanges in the real world, there are also online ones, most of which are free. Number 4. Connect with other language learners. Native speakers aren't the only people who can aid you on your language learning journey. Practicing with other learners is also helpful. Don't worry if you practice with someone who has a higher or lower level in the language than you. If you're the more advanced learner, you can learn a lot by teaching someone else. As you help someone else understand difficult words or grammatical concepts, you'll find that you start to better understand them yourself. If your learning partner has a higher level, they can be the one to help you overcome the hurdles you encounter as a beginner. After all, what better way to learn than from someone who, as a language learner, has been in your shoes? Number 5. Reward yourself in your target language. At the end of a busy day, we all love a little relaxation and me time. One of the most enjoyable and effective ways to develop your language skills is to kick back and enjoy the language while doing leisure activities. Whether it's listening to music, watching a movie or TV show, reading a book, or even enjoying a good online video binge,
Even spending just an extra 30 minutes a day doing something you love in your target language can yield some serious long-term results. If you're a beginner, start with more basic content. You might have to start out listening to simple songs or even watching children's shows. After a while, though, you'll be able to dive into the meatier stuff and more engaging stuff as your proficiency increases. Learning a foreign language doesn't mean you have to spend your days straining over grammar rules or textbooks. Any way that you can take your learning off the page and make it more enjoyable will help you learn faster. Immersion is a powerful way to learn a foreign language, and now more than ever, the immersion experience isn't limited to just world travelers. With a little creativity and the right resources, you can experience the language without ever having to leave your hometown. Many of these resources can be found with our complete language learning program. Sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Get tons of resources to immerse yourself in your target language. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. Tubig po. Water, please. Here's another travel phrase you should know. Tubig po. Water, please. So here po doesn't actually mean please. It's a polite particle. You add it to the sentence to make it sound polite, because you want to be polite when asking for water since it's like free. You need to be polite. Magkano ito? How much is this? Magkano ito? Magkano ito? This means, how much is this? So yeah, definitely travel also means you want to go shopping. So you might want to remember this phrase. How much is this? Magkano ito? So ito actually is this. So it has to be somewhere near you. Gusto ko ng 10 nito. I'd like 10 of these. Okay, so if you want not just one of something, you could try using this one. Gusto ko ng 10 nito. Gusto ko ng 10 nito. This means I'd like 10 of these. 10 means 10. So if you replace 10 with another number, then you could make any sentence you want. For example, you want, 50. 50 is 50. So gusto ko ng 50 nito. Or if you just want 3, you could say, gusto ko ng 3 nito. I don't know what these are. But if it's 10, maybe it's like some kind of souvenir, Pwede niyo ba akong bigyan ng discount? Could you give me a discount? Hey, another travel phrase you should know is, especially in the Philippines and if you want to have some bargain, pwede niyo ba akong bigyan ng discount? Pwede niyo ba akong bigyan ng discount? Could you give me a discount? So, here's a tip when you're trying to bargain for something. You don't just ask this. You should have a price in mind that you would like to offer them back. So, it's more of like a negotiation, not like, oh, can you give me a discount? They'll probably ask you, so how much would you like to buy it for? So, you have to be prepared for that and not just ask, give me a discount. You have to name your price as well. Tumatanggap ba kayo ng credit card? Do you take credit card? Here's another phrase that you might want to know when traveling. Tumatanggap ba kayo ng credit card? Tumatanggap ba kayo ng credit card? Do you take credit card? So yeah, of course, you just have a limited cash that you exchange. Your currency for the local currency. So you might want to just spend the cash in the places that don't accept credit card, or else you might really need it somewhere that doesn't accept anything else but cash and you didn't have it. So yeah, you might want to ask this question a lot. Odd. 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 The next word is odd. In English, odd. Kapag magbibigay ka raw ng pera sa kasal, dapat
Odd ang unang numero para hindi ito mahati. Kapag magbibigay ka raw ng pera sa kasal, dapat odd ang unang numero para hindi ito mahahati. They say that if you were to give money at a wedding, it should be an odd number so that it can't be divided. So it means that you should give odd numbered amount of money so that symbolically, right? So symbolically it means that the couple won't be separated, right? Magkalkula. Magkalkula. To calculate. Magkalkula. In English, to calculate. Kaya mo bang magkalkula ng mabilis? Kaya mo bang magkalkula ng mabilis? Can you calculate quickly? Can you? No, she cannot. Sorry. Dagdagan. Dagdagan. To add. Next word is dagdagan or to add. Pakidagdagan ng 5 pang order ng kanin. Pakidagdagan ng 5 pang order ng kanin. Please add 5 more orders of rice. Wow, rice is life. Okay, I don't judge this person, but still like 5 orders of rice. Please eat whatever you want. Bawasan. Bawasan. To subtract. Bawasan or to subtract. Huwag mong bawasan ng tax ang mga nagpa-part-time job lamang. Huwag mong bawasan ng tax ang mga nagpa-part-time job lamang. Don't subtract the tax for those who are just working part-time. Hatiin. Hatiin. To divide. Hatiin or to divide. Hatiin natin ito sa 8. Hatiin natin ito sa 8. Let's divide this into 8. What else do you divide by 8? Just pizza and cake. Or you probably get like 8 cups of rice. Divide this into 2. Oo, tama ka. Yes, you're right. Oo, tama ka. Oo, tama ka. This means, yes, you're right. This one, it's actually kind of like you're opening towards disagreement. You think that this is something you use to agree to someone. Well, it is if you don't include the word but. It's like, yes, you're right, but it usually goes like that, right? So, oo, tama ka, pero mali ka. You're wrong. Mali ka. Mali ka. You're wrong. This expression, you don't really just use it on your own. Just say, mali ka. It sounds very childish. You just say you're wrong. So you have to follow it with why you think that person is wrong, or else you act like some kid with a tantrum or some very, very close-minded person. Sa tingin ko, hindi. I don't think so. Sa tingin ko, hindi. Sa tingin ko, hindi. I don't think so. Yeah, this is a much softer way to disagree. Sa tingin ko, hindi. It's it's not like a fact that you're wrong, but in my opinion, you are wrong. And reasoning. Don't forget to reason, or else you won't succeed in your disagreements. Siguro. Maybe. Filipinos actually like using this one. Siguro. Siguro. This means maybe. So yeah, if you don't want to be I don't really agree with you, but I don't really want to disagree with you, you could just say, be in the middle and say, maybe, siguro. Well, it's actually, you could also use this to open up another argument. Siguro, I'd like to do this one more than what you just said. Or, siguro, this is a better idea. Maybe this is a better idea. Totoo yan. That's true. Here's another expression you could use to agree to someone, which is, totoo yan.
totoo yan. It means that's true. If it's true, then you agree that what they're saying is correct. And you could say, totoo yan. Asawa. Asawa. Wife or spouse. Asawa or wife or spouse. Ang aking asawa ay dating sumali sa Miss Universe. Ang aking asawa ay dating sumali sa Miss Universe. My wife was in the Miss Universe pageant. Wow, lucky you. And this is again what we were discussing earlier about the word asawa, which literally means spouse. So if you want to put a gender on asawa, you would say asawang babae for wife or asawang lalaki for husband. So because of the context, then you can tell that the speaker is referring to a female spouse, right? Biyenang babae. Biyenang babae. Mother-in-law. Biyenang babae. Or mother-in-law. Ang aking biyenang babae ay napakabait. Ang aking biyenang babae ay napakabait. My mother-in-law is very kind. Oh, very lucky. You have a very scary father-in-law and a very kind mother-in-law. And we forgot to say something about biyenan, because biyenan again is a gender-neutral word. So biyenan just means in-laws, right? When you want to emphasize that you're referring to the mother-in-law, then you would add again the word for female, which is babae. So you would say biyenang babae. And then for males, you'd say biyenang lalaki. Lola. Lola. Grandmother. Lola. Or grandmother. Hindi na ako namumukhaan ng aking lola. Hindi na ako namumukhaan ng aking lola. My grandmother can no longer recognize me. Oh, this is pretty sad. Katuwang. Katuwang. Partner. Katuwang or partner. Ang katuwang sa buhay ang iyong kasama sa hirap at ginhawa. Ang katuwang sa buhay ang iyong kasama sa hirap at ginhawa. Your partner in life is your companion through thick and thin. When you're thin and then when you become thick, that's what it means. Tia, tia, aunt, tia, or aunt. Mapagbigay ang aking tiya. Mapagbigay ang aking tiya. My aunt is generous, or tita, right? Now, being a tita is kind of like a frame of mind, right? You're lazy, you just want nice things, you just want to drink tea, you just want to relax, be experience the not be not be sweaty. If you're a tita, you're in everyone's business. Aside from all those things that I said. So imagine, you always would have titas that ask you, why aren't you still married, right? There are always those titas. They just have so much time, right? Inaantok ako. Inaantok ako. I'm sleepy. If you're feeling sleepy, you can say, inaantok ako, or I'm sleepy. After lunch, usually that's the time when you feel this, you're really sleepy. Even though you have lots of work, you're feeling sleepy, or sometimes you don't have lots of work, you're feeling sleepy. So, you can say it. It's valid, it's okay. Just don't say it to your boss. I don't think, if your boss asks you, how are you? I'm sleepy. Oh, that's not really good. Well, probably should go home, not come back anymore. Goodbye. Thank you for your service. That's how it will go, right? Masama ang pakiramdam ko. Masama ang pakiramdam ko. I'm feeling bad. Or if you are not feeling so well, you can say, masama ang pakiramdam ko. Or, I'm feeling bad. So, you can say this if you have a bit of cold, for instance, or your stomach is upset, or what else? Or you have a broken heart, those kinds of things. So, if you want to say that you're feeling bad, you say, masama ang pakiramdam ko. Okay ako. Okay ako. I'm okay. But what if you're just fine? What if you're just okay, but you don't want to say I'm fine?
or mabuti naman ako, or ayos naman ako. You can also say casually, okay ako, which is very casual. Very simple, okay ako. Okay na okay ako. Okay na okay ako. I'm great. If you want to say that you are really doing great, then you can say, okay na okay ako. You would have to note that in Filipino, when you repeat words, it, what's it called? It's like, it's a superlative version of the adjective, kind of. But it's not. But it's kind of like amps up the impact of the adjective. So it's equivalent to very. So you would say, okay na okay ako, meaning I'm super duper okay, right? Or if you're really, for instance, sleepy, you would say, antok na antok ako, instead of just saying antok ako, right? Salamat sa pagtatanong. Salamat sa pagtatanong. Thank you for asking. And for instance, you were feeling bad, and then this person that asked you, how are you, made you feel happy, then you can say, thank you for asking, or salamat sa pagtatanong. Because of course, you felt happy that someone asked you, especially if you're feeling bad. Pag-iyak. Pag-iyak. To cry. Our next word is iyak or pag-iyak, meaning to cry. Ang pag-iyak ay mahalaga paminsan-minsan para mailabas ang sama ng loob. Ang pag-iyak ay mahalaga paminsan-minsan para mailabas ang sama ng loob. Crying is sometimes necessary in order to release our feelings. I agree with this. Yeah, don't bottle it up inside. Well, actually, yeah, because it might come out as something worse. So, let it out as tears. Pinanghinaan ng loob. Pinanghinaan ng loob. Discouraged. Pinanghinaan ng loob. Discouraged. Pinanghinaan ako ng loob nang mabalitaan ko ang nangyari sa guro natin. Pinanghinaan ako ng loob nang mabalitaan ko ang nangyari sa guro natin. I was discouraged upon hearing what happened to our teacher. I guess something bad happened to him or her. So, that sucks. Sorry. Sorry, teacher. Nabigo. Nabigo. Disappointed. Our next word is nabigo, meaning disappointed. Okay, so for example, you watched Beauty and the Beast and this wasn't really what you expected. So you might use this sentence. Nabigo ako sa palabas na Beauty and the Beast. Nabigo ako sa palabas na Beauty and the Beast. I was disappointed by the movie Beauty and the Beast. I wouldn't disagree, to be honest. Hindi masaya. Hindi masaya. Unhappy. Next sad word is hindi masaya, meaning unhappy. It literally means unhappy, like not happy. For example, si Claire ay hindi masaya sa pagkatalo sa volleyball match. Si Claire ay hindi masaya sa pagkatalo sa volleyball match. Claire is unhappy about their loss at the volleyball match. I guess if you lose any kind of sports, you're not gonna be happy. Well, although if you think that you have given it your all, then you'd still be like at least proud if you're not happy that you've done it or something. But there's always a next time. Just train harder, I guess, Claire. Tinanggihan. Tinanggihan. Rejected. Our next word is tinanggihan, meaning rejected. I guess, yeah, that's a very sad thing to be rejected. Like this example. Tinanggihan si Troy sa kanyang pag-a-apply ng visa. Tinanggihan si Troy sa kanyang pag-a-apply ng visa.
Troy's application for a visa was rejected. This is definitely a sad time for Troy. Well, it's actually very sad if you get to this situation, because like visas have so many requirements, and like if you still didn't get it, it's just like, oh my god, what was I supposed to do? Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. Nababalisa. Nababalisa. Upset. Our first word is nababalisa. This means upset. Jerry's upset. So, in Filipino, it will be nababalisa si Jerry. Nababalisa si Jerry. I guess because Tom is always after him. Saktan. Saktan. To hurt. Our next word is saktan, meaning to hurt. I don't know who is Cory and who is Benny, but apparently sinaktan ni Cory si Benny. Sinaktan ni Cory si Benny. Cory hurt Benny. Benny got hurt by Cory. I guess they're not in good relations right now. Kaibigan, meaning friend. Let me say something about this word, because like you have to say it like this: kaibigan, kaibigan, because kaibigan means friend. But when you twist it a bit and say it like this, kaibigan, kaibigan, that's kind of, it's not really a natural way of saying it, but it actually means lover. So like when you tease your friends that like you think might be getting together, you say like, are you sure you're kaibigan or kaibigan? And you know, there's a saying, quality over quantity, so maybe for people who doesn't have much friends, you could use this sentence. Kakaunti lamang ang aking kaibigan. Kakaunti lamang ang aking kaibigan. This means I only have a few friends. So yeah, it's not always about the quantity. Kumusta? How are you? Well, for Spanish people out there, you might recognize this a bit because it comes from the Spanish "Cómo estás?" Because, you know, long time ago, 300 years of Spanish colonizations will make your language have some Spanish things in them. Definitely remember this. And here's one point that you should know, but when Filipino people actually ask you kumusta, it's not just how English-speaking people would say, how are you? And then it's just like a greeting. When Filipino actually ask kumusta, they really want to know how you are. So people really answer back how they are. Another favorite word chosen by fans is kape, coffee. And you know, if you want to order coffee, you want to know how to say it so that you can order it every day. Because some people do not exist without coffee. Well, they are technically not yet alive without coffee in them. So remember this word, kape. For some people, this is not true. This is actually not true for me, but if it is true, you could use this sentence. Hindi ako mahilig sa kape. Hindi ako mahilig sa kape. This means I don't like coffee. Please forgive me. It's just a sample sentence. Like I do like coffee. Kinakailangan, important. Next one is kinakailangan, meaning important. Kinakailangan laging maging tapat sa trabaho. We must always be honest at work. Kumukuti-kutitap, twinkling. Next one is kumukuti-kutitap, meaning twinkling. So I guess the hard part of this is like the vowels, because like it's mostly u, but there's like I and somewhere. Kumukuti-kutitap. I guess the only way to pronounce this is to remember all the syllables. Kumukuti-kutitap, twinkling. Ang between ay kumukuti-kutitap. The star is twinkling. How would you even sing like Twinkle Twinkle Little Star? Kumukuti-kutitap, kumukuti-kutitap. Try
try to say it very fast. Like, kumukutikutitap, kumukutikutitap, kumukutikutitap. Jet ski. I'm not even saying the meaning for this one. Cause you know what it is. Mayayaman lang ang nakakabili ng sariling jet ski. Only those who are rich can buy their own jet ski. Yeah, cause it's expensive and you don't need it for daily life. Okay, next is beach chair. Meaning, beach chair. For example, ayokong lumangoy kaya doon na lang ako sa may beach chair. I don't want to swim so I'll just stay by the beach chairs. Sandcastle, which means sandcastle. Hindi ko na-enjoy ang paggawa ng sandcastle nung ako ay bata pa dahil parati na lang itong inaalon ng tubig. I never enjoyed building sandcastles when I was young since it kept being washed away. Like, I never really built sandcastles when I was young. It's more of like, let's bury someone in the sand. Yeah. And make like mermaid figures of them. Yeah, you get what I mean. Okay, the next one is palamigan, meaning cooler. This is kind of a straightforward. Lamig means cold or cool. And like if you put the prefix pa and the suffix an, it's gonna be like the place where. So it's like the place where cold. But actually, yeah, most people would just call it a Coleman. Yeah, it's one of those brand names that became common names. For example, siguraduhin yung dalhin ang palamigan sa beach para masarap ang inumin. Make sure to bring the cooler on the beach so that our drinks would be thirst quenching. Cause like, everywhere it's hot, so we like our drinks cold. A cooler is a must-have. Biyenang babae. Biyenang babae. Mother-in-law. Biyenang babae. Or, mother-in-law. Ang aking biyenang babae ay napakabait. Ang aking biyenang babae ay napakabait. My mother-in-law is very kind. Oh, very lucky. You have a very scary father-in-law and a very kind mother-in-law. And we forgot to say something about biyenan because biyenan again is a gender-neutral word. So biyenan just means in-laws, right? When you want to emphasize that you're referring to the mother-in-law, then you would add again the word for female, which is babae. So you would say biyenang babae. And then for males, you'd say biyenang lalaki. Lola, lola. Grandmother, lola. Or grandmother. Hindi na ako namumukhaan ng aking lola. Hindi na ako namumukhaan ng aking lola. My grandmother can no longer recognize me. Oh, this is pretty sad. Katuwang. Katuwang. Partner. Katuwang or partner. Ang katuwang sa buhay ang iyong kasama sa hirap at ginhawa. Ang katuwang sa buhay ang iyong kasama sa hirap at ginhawa. Your partner in life is your companion through thick and thin. When you're thin and then when you become thick, that's what it means. Nahihilo, meaning dizzy. Wonder why people like this word, nahihilo. I mean, I myself do not like this word because I do not want to be dizzy. If someone invites you to go to the merry-go-round and you can't really hack it, you could say this sentence. Nahihilo ako sa merry-go-round. Nahihilo ako sa merry-go-round. This means I get dizzy riding the merry-go-round. If you're in the Philippines and you go to our favorite and only amusement park near Manila, you probably know what a flying fiesta is. And usually people are nahihilo in the flying fiesta. Sunblock or sunscreen. Kailangan maglagay ng sunblock dahil hindi maganda sa katawan ang matinding sikat ng araw. It's necessary to put on sunscreen because the strong UV rays is not good for your skin. Yeah, this is very important because the sun could be very damaging to your skin. Bikini, meaning bikini. Bihira lang ang nakabikini sa beach sa Pilipinas. It's quite rare for people to wear bikinis in the beaches in the Philippines. I never really
tried to count who has bikinis and who has swimsuits and who has just t-shirts and shorts. Everyone is free. Lumabas, to go out. Lumabas, or to go out. So, you want to ask permission from your parents before you go out. How do we say it in Filipino? Magpaalam ka muna sa iyong mga magulang bago ka lumabas. Ask permission from your parents before you go out. Someday, kids, you will be parents too. Magtanong, to ask. Magtanong, to ask. So, for example, you have a new office mate and you want to tell your office mate, huwag kang mahiyang magtanong kapag hindi mo alam ang sagot. In English, what you just said means, don't hesitate to ask if you don't know the answer. The next one is pamaypay, meaning fan. Gusto kong bumili ng pamaypay. I want to buy a fan. It's like, yeah, like if it's hot, you just need a fan. Or a lot of fans. We also use fans for barbecuing, so it's very popular during the summer. Pumasok, to enter. Pumasok, to enter. For example, you went to a club and you have a friend who looks 18, actually, who looks younger than 18, like a high school student. So you can tell this friend, you are not allowed to enter the club if you're under 18 years old. Or in Filipino, bawal pumasok sa club ang mas bata sa 18 taong gulang. Maramdaman, to feel. So next verb is maramdaman or to feel. For example, you really are irritated with a person and you don't want the person to feel that you're irritated with him or her. So if you want to say in English, I don't want her to feel that I'm frustrated, then you would say in Filipino, ayaw kong maramdaman niya ang inis ko sa kanya. But I think you have to approach her and tell her that you are frustrated. So go ahead and tell her. Maging, to become. Maging, to become. Maging can mean to be or to become. Mahirap maging hindi tapat sa sarili. It's hard not to be honest with yourself. Baba baba, going down. This first one is actually a sentence and it's just made of one syllable, which is ba. So it goes baba baba, it means going down. Baba means down, and bababa means going down, and the ba at the end is like our question marking particle. So bababa. If you're going down and someone asks this to you, then you just reply with oo, meaning yes, or bababa. So bababa, bababa. It's like the longest conversation in Filipino using one syllable. Sabihin, to say. So our next verb is sabihin. In English, it can mean either to say or to tell. So for example, we want to say in English, don't tell our secret to anyone. In Filipino, you would say, huwag mong sabihin ang sikreto natin kahit kanino. Bulaklak, flower. Okay, next is bulaklak, meaning flower. For example, mabango ang bulaklak. The flower smells good. Miserable. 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 Our next one is miserable, meaning miserable. So it's actually spelled the same way as miserable, but again, we say it as how it is spelled out, miserable. So, for example, you had a report and then it didn't go well, so you might want to say this. Magulo ang report namin kanina, kaya miserable ang pakiramdam ko. Magulo ang report namin kanina, kaya miserable ang pakiramdam ko. Our report a while ago was messy. That's why I feel miserable right now. Guess you just have to let time heal you and move on. Because it's just a report. Kamusta? Kamusta? How are you? So the first word is, how are you? In Filipino, kamusta? So this is very useful when you pass by someone, you want to know how they are.
right? Or to just want to ask someone how they are. Porsyento. Porsyento. Percent. Our next word is porsyento. In English, percent. Ilang porsyento ang income tax sa Pilipinas? Ilang porsyento ang income tax sa Pilipinas? How much is the income tax percentage in the Philippines? Pag-iyak. Pag-iyak. To cry. Our next word is iyak or pag-iyak, meaning to cry. Ang pag-iyak ay mahalaga paminsan-minsan para mailabas ang sama ng loob. Ang pag-iyak ay mahalaga paminsan-minsan para mailabas ang sama ng loob. Crying is sometimes necessary in order to release our feelings. I agree with this. Yeah, don't bottle it up inside. Well, actually, yeah, because it might come out as something worse. So let it out as tears. Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. The first tourist attraction is Hagdan-Hagdang Palayan ng Banawe. Banawe Rice Terraces. Ang Hagdan-Hagdang Palayan ng Banawe ay gawa ng mga taga-Ifugao. Ang Hagdan-Hagdang Palayan ng Banawe ay gawa ng mga taga-Ifugao. The Banawe Rice Terraces were made by the Ifugaos. So, Ifugao is part of the Cordillera Autonomous Region, right? And in that area, actually, it's very mountainous. So, it's very hard to plant anything. Not that it's really hard, but then the topography of the place, it's not really easy to do agriculture. So, what many of the Ifugao people there did was to carve the side of the mountain into these sort of to these sort of terraces. That's why we call it hagdan, literally like stairs, because they look like stairs. And then on those flat areas, then now you can plant rice. But this is a very nice place. So if you want to experience nature, then please come to the rice terraces. The next tourist destination is Boracay. Boracay. Boracay ang isa sa pinakasikat na beach sa Pilipinas. Boracay ang isa sa pinakasikat na beach sa Pilipinas. Boracay is one of the most popular beaches in the Philippines. Can be a bit crowded, but it still has one of the most beautiful fine sand beaches that I've seen, right? You can choose different places where you want to stay because there are so many tourists. And now actually because they wanted to clean up the beach, also clean up the water, so they're closing it for 6 months. And hopefully it's going to be better because a very good place, very, very popular place. So the next top destination is Palawan. Palawan. Paborito kong isla ang Palawan dahil sa dami ng pwedeng mapuntahan na pang-turista. Paborito kong isla ang Palawan dahil sa dami ng pwedeng mapuntahan na pang-turista. Palawan is my favorite island because of its numerous tourist destinations. So we went to Palawan, I think, in 2015. So we went there in 2015 with some friends. It was actually very easy to do island hopping. This popular places to go in Palawan is El Nido. The underground river is a very popular place to visit. Everything is protected in Palawan. It also boasts of lots of flora and fauna. And natural resources, Palawan is very, very rich. So the next place is Surigao del Norte. Surigao del Norte. Kung gusto mong mag-surfing, punta na sa Surigao del Norte. Kung gusto mong mag-surfing, punta na sa Surigao del Norte. If you want to go surfing, then go to Surigao del Norte. I actually haven't been to Surigao del Norte, but I've seen pictures,
And it's a really good place for surfing. But Surigao del Norte is a bit on the south, but on the side of the Pacific Ocean. So the waves there are much stronger. So it's very good for surfing if you're into such sports. I would want to go there one day. So the next place is Cebu. Cebu. Ang Cebu ay kombinasyon ng kasaysayan, mga isla, at lungsod. Ang Cebu ay kombinasyon ng mga isla at mga lungsod na may mahabang kasaysayan. Cebu is a combination of islands and cities with a rich history. If you want a calmer place but still want, say, the city, then you can go to Cebu. And just like take a say 5-hour, 3-hour drive to somewhere, you will end up in a very nice beach. So for instance, when we were there, we went to Bantayan Island, and it's really like one of the most beautiful beaches I've ever seen because it's really quiet, no one is there, just like long stretches of shoreline. The water is very blue, very calm, very, very nice. Candlelit dinner. Candlelit dinner. Candlelit dinner. So our first idea is candlelit dinner. Or in English, candlelit dinner. Uso pa ba ngayon ang date na candlelit dinner? Uso pa ba ngayon ang date na candlelit dinner? Is a candlelit dinner still a popular idea for a date? I don't know, is it? I think so. I don't know, we haven't done candlelit dinner. I think, personally for me, I don't like it when I eat in very, like, dimly lit. Really? I like eating, like, in dimly lit restaurants, but not, like, super dark, especially when it's just, like, a very small candle. It doesn't. No, need because to of my be. eyes, I think. Because I need more light. But usually candlelit dinner is not just candle. No, but there are some places like that, right? Like, for instance, you eat out in, like, in open spaces, and then they have this. Because it's really, even at home sometimes, like, Svetlin just wants to turn on, like, one of the lamps in the living room. But then to me, it's like, I cannot see my food. I want to see my food. So I turn on everything. Like, whoa. Parang barbecue on camping. Yeah, I don't want to be, I cannot see my food. So, I don't know. But to some people, of course, this is, like, very romantic. And I think it's a very romantic thing because you are prettier, more handsome in the dark. I think that's the purpose of candlelit dinner, right? You have to agree with me. Yes. See? Maglakad ng malayo ng magkasama. Maglakad ng malayo ng magkasama. To go for a long walk. Maglakad ng malayo ng magkasama. To go for a long walk. Masayang maglakad ng malayo ng magkasama. Masayang maglakad ng malayo ng magkasama. It's fun to go on a long walk together. I think this is true because I remember when me and Svetlin are still flirting with each other. We walked for 3 hours. Or I think just because he doesn't have money. He's so poor. Hi, person. So I think but actually this is very good because walking together makes you fit and then makes you more, makes you talk more to each other, right? So then you can have, like, really good conversations while you're talking, and then you see different things, you see different people. You're just, like, very, invigorated while you're walking. But at the same time also because you don't have money, I think. Right? Yes, that means if your partner wants to walk so much, that means it's a very practical partner, right? And also a very poor partner. Poor but healthy. Poor and healthy, yeah. So this person will live very long. Prepare to walk for very long. Mag-bowling. Mag-bowling. To go bowling. Mag-bowling or to go bowling. Imbitahin natin ang iba pang kaibigan para mag-bowling. Imbitahin natin ang iba pang kaibigan para mag-bowling. Let's invite some friends to go bowling. Bowling is actually much more fun if you go there with friends, right? Then because you feel, like, very competitive, you just want to beat your friends, beat them to the dust, right? You could use your bowling ball for that. Yeah. But I'm never good at bowling. Yeah, so It's still fun. yeah, but it's really fun even if you're not good at it. It's not so expensive also, right?
So it's a good idea for a date actually, because then you both get fit, you see each other like having fun, and then it's not so expensive. Very good. Pumunta sa aquarium. Pumunta sa aquarium. To go to the aquarium. Pumunta sa aquarium. To go to the aquarium. Maraming taong pumupunta sa aquarium para mag-date. Maraming taong pumupunta sa aquarium para mag-date. There are a lot of people going on a date to the aquarium. Have you been for a date? Not really date. I'm still a friend thing. Yeah, I don't actually, I mean, I I like seeing fish. I like eating fish. But I'm not like the type of person to actively go to an aquarium for a date. I think Maybe it's also like it's kind of dark and like the water is like I am moving and very romantic, and then again in the dark you are both like more handsome and prettier, right? And then yeah, or at least you feel like you're prettier than the fish. Especially if it's a jellyfish. Or it's a blowfish. No, I think for many people, I think especially if you watch Japanese dramas, right? There's always like some scene in the aquarium, right? So, yeah, so probably I think it's a very, especially if it's a pretty aquarium, but if it's like a not so clean looking aquarium, probably not a good place to bring your date to. So choose your aquariums. Pumunta sa opera. Pumunta sa opera. To go to the opera. Pumunta sa opera. Or to go to the opera. Mahilig si Maria sa opera songs, kaya pumunta sila ni Ibarra sa opera. Mahilig si Maria sa opera songs, kaya pumunta sila ni Ibarra sa opera. Maria likes opera songs. That's why she and Ibarra went to the opera. But in the Philippines, we don't have so much. There are theaters, of course, right? We can go to the theater, watch a play, right? See a musical. Musical. But opera, we don't really have opera. But before, I think in the history, you had like Sarsuela, like really old types of opera, Sarsuela or vaudeville, right? Those kinds of older ones. But they're not really being done now, I think. So, yeah, so those old songs. So that's why probably Maria likes opera songs, because it reminds her of her because Maria and Ibarra are Maria Clara actually. And Ibarra are characters from a novel by our national hero Jose Rizal. And yeah, they like opera songs. Magboluntaryo to volunteer. Magboluntaryo to volunteer. Pagkatapos ng sakuna, maraming oportunidad para magboluntaryo. After a disaster, there are a lot of opportunities to volunteer. Protektahan, to protect. Protektahan, which means to protect. Kailangan nating protektahan ang mga nanganganib na uri ng hayop. In English, we need to protect endangered species. Actually, in Filipino, we use lots of English words. So we can say, kailangan nating protektahan ang mga endangered species. Mag-reuse, to reuse. Mag-reuse, to reuse. Ang pag-reuse ay isang paraan ng pagtitipid. In English, reusing is one way of saving. Pangalagaan, to conserve. Pangalagaan, which means to conserve. In Filipino, pangalagaan natin ang mga likas na yaman. Let's conserve natural resources. Magbawas ng basura, to reduce trash. Magbawas ng basura, to reduce trash. Kailangan magbawas ng basura ang mga industriya. Industries need to reduce their wastes. Don't say it as mga. Say it as mga. First word is magbiyahe sa ibang bansa. To travel abroad. The first word is magbiyahe sa ibang bansa, which means to travel abroad. Magbabiyahe ako sa ibang bansa pag may nakita akong murang plane ticket. I'll travel abroad when I find a cheap plane ticket. So my favorite place actually is El Nido. It's really, what do you call this? Like, it's very calm. The water is not cold, it's not warm, it's just perfect. So you will enjoy it. So
Start booking now. Mag-relax sa beach. To relax at the beach. Next we have mag-relax sa beach, which means to relax at the beach. Abril ang buwan na pinakamainam na mag-relax sa beach. April is the best month to relax on the beach. So actually for this month, it is now something like 30 to 40 degrees, and April and March are considered the hottest months in the country. Mag-aral ng Filipino gamit ang filipinopod101.com. To learn Filipino with filipinopod101.com. Mag-aral ng Filipino gamit ang filipinopod101.com, which means to learn Filipino with filipinopod101.com. So for example, if you really are very eager to learn Filipino this summer, you can say, subukan mong mag-aral ng Filipino gamit ang filipinopod101.com at kasama ang mga kaibigan mong Pilipino. Try learning Filipino using filipinopod101.com with your Filipino friends. Matutong magluto ng pagkaing Pilipino. To learn to cook Filipino food. Matutong magluto ng pagkaing Pilipino. To learn to cook Filipino food. So if you want to use it in a sentence, in Filipino, you can say, kung gusto mong matutong magluto ng pagkaing Pilipino, magsimula ka sa adobo. In English, you can say, if you want to learn to cook Filipino food, start with adobo. Because it's the easiest thing to cook. Mag-ihaw. To have a barbecue. Next word is mag-ihaw, which means to have a barbecue. Pinakamainam ang mag-ihaw ng manok sa beach. It is best to have a chicken barbecue on the beach. You can actually barbecue other stuff, like from chicken, pork, to innards. We even have a coagulated blood. Sandcastle, which means sandcastle. Hindi ko na-enjoy ang paggawa ng sandcastle nung ako ay bata pa dahil parati na lang itong inaalon ng tubig. I never enjoyed building sandcastles when I was young since it kept being washed away. I never really built sandcastles when I was young. It's more of let's bury someone in the sand. Yeah! And make mermaid figures of them. Yeah, you get what I mean. Okay, the next one is palamigan, meaning cooler. This is kind of a straightforward. Lamig means cold or cool. And if you put the prefix pa and the suffix an, it's gonna be the place where. So it's the place where cold. But actually, yeah, most people would just call it a coalman. Yeah, it's one of those brand names that became common names. For example, siguraduhin yung dalhin ang palamigan sa beach para masarap ang inumin. Make sure to bring the cooler on the beach so that our drinks would be thirst-quenching. Cause everywhere it's hot, so we like our drinks cold. A cooler is a must-have. Okay, next is laki ng tubig or tide. Usually in the Philippines, we just call it either high tide or low tide. But anyway, you could use it in the sample sentence. Hindi ako marunong tumingin ng pagpalit ng laki ng tubig. I don't know how to observe the change of tides. Guess if it's low, it's low tide, and if it's high, it's high tide. There's this expression, if you ask Filipinos how many islands are there in the Philippines, they would ask you back, in high tide or low tide? Kulay balat, meaning tan. Bakit ang mga may kulay balat ay gustong magpaputi at ang mga maputi ay gustong magkakulay balat? Why is it that people with tan skin want to have pale skin and people with pale skin want to have tan skin? This is so true. Just be proud of your skin color. Next is snorkeling, meaning snorkeling. May magandang snorkeling spot sa Coron, Palawan. There is a nice snorkeling spot in Coron, Palawan. If you want to go to a beach in the Philippines, please go to Palawan because it's very beautiful. Chinelas or flip-flop. Hindi na kailangan magdala ng sapatos pag pupunta sa beach. Chinelas na lang. There is no need to bring shoes when going to the beach. Just wear flip-flops. Chinelas is part of Filipino culture. It's the footwear you use at home.
It's also the footwear that parents might use if you're being naughty. Backpack. In Filipino, you say backpack, right? So if you want to say backpack, you say backpack. It's a less eh. It's like a less a because of the K actually. It kind of sounds a bit rolled, right? So backpack. So if you want to say backpack, you say backpack. So you want to ask your friend, which is easier to carry, a backpack or a shoulder bag? Then you say in Filipino, ano ang mas madaling buhatin? Backpack o shoulder bag? So the next word is kaklase, or in English, classmate. So for example, you have a very beautiful classmate in your school. So in Filipino, you would say, sikat ang maganda kong kaklase sa buong paaralan. My beautiful classmate is popular in the school. Of course, where would she be popular? She's your classmate, right? If you say my beautiful friend is popular in the school, okay, yeah, but my beautiful classmate is popular in this. Kaklase is like a general, I guess it's just a term for classmate, right? We don't use it for any other thing, just classmate. Okay, so the next word is takdang aralin or homework. In Filipino, you would say, nakikita ko ang halaga ng hindi pagkopya ng takdang aralin. I can see the value of not cheating on my homework. Good for you. Okay, next word is pagsusulit. This is very important, so remember this. It might come up in your exam. Nice. Because pagsusulit means exam. So for example, you want to be really sarcastic to someone who got a high grade in their exam. So you will tell them, ang mataas na grado sa pagsusulit ay hindi nangangahulugan na matalino ka. Or in English, a high grade in the examination doesn't mean you are intelligent. Hello, Supe. I have a friend, we're really friends, but in high school, he was the valedictorian. And I don't really study in high school, but he was the valedictorian. And then now we are always telling him, you only became valedictorian because you are good at memorization. And what's nice about him is that he admits it. That's why we're still friends. The next word is summer vacation. In English, it is summer break. Actually, it's also in English, summer vacation. But when we say summer break in Filipino, we don't use the term summer break, but we use summer vacation more, right? In Filipino, you would say, masaya ang summer vacation. Summer break is fun. Actually, in the Philippines, all year round it's summer. But it's not all year round it's vacation, no. It's just summer. And usually we have summer vacation from end of March, beginning of April, in time with the Holy Week, right? And that's actually the period when we have the hottest temperature. Sometimes around 40, right? 38, 40. Yeah, so it can get really hot. But because we have lots of beaches, there's always some place where you can go. And it's pretty cheap everywhere you go. And so summer break is fun. When learning a new language, we sometimes have a hard time with things like procrastination, discouragement, or failure. But don't panic. With a good strategy, you'll be able to overcome these difficulties. Are you ready to discover the 4 habits of successful learners? Number 1, optimize your time. When learning a language, it's important to dedicate time to your studies regularly, even if sometimes it's difficult. You're busy with school, work, family, or friends. But you can spread out your learning throughout the day. Study whenever you have small gaps of time in your busy schedule. This can be when you're on the metro, on your lunch break, or while you're exercising. Our podcast learning format fits perfectly into your tight schedule. Number 2, consistency with your chosen method. There are a lot of options when it comes to courses and learning materials. Switching from one method to another can confuse you and disrupt your progress. Focusing on one learning method will make a difference. Our method has been created and optimized by real teachers, so you can stick to it with confidence. Number 3, use your language background. Many languages share some commonalities. You can find words that look or sound similar, or even share the same grammar structure. A little bit of language background will give you an edge while learning. Number 4, study continuously.
People are excited when they start learning a new language. The enthusiasm usually lasts until the first roadblock. This can lead to discouragement and procrastination. But don't burn yourself out. Learning a language is a marathon, not a sprint. Don't try to learn it all at once. Break things down into more digestible chunks. Learning step by step might feel slow, but it's an efficient way to learn a language. With patience, motivation, and good resources, you'll master the language. Remember, you can't learn a language overnight, but with motivation and these daily lessons, you'll be on the road to fluency. Give it a try now. Sign up for your account. Just click the link in the description. In this video, you will listen to each dialogue twice. One version without the conversation's text, and one version with subtitles to read along with. Test your listening comprehension skills with this video. Ready? Kung ito kaya, mayroon itong maganda at malawak na sala. Gusto ko ng malawak na sala, pero gusto ko rin ng espasyo para sa parking. Tignan natin. Kung ito kayang isa, Oo, maganda yan. Puntahan ba natin to para tignan? teka lang, hindi ba masyadong maliit ang aparador? Magandang punto. Mukhang walang perpekto. Teka, ito kayang isa? Nandito ang lahat ng ating kailangan, hindi ba? At may kalakihan din ang aparador. Puntahan natin ito, tignan. Okay. May isang mag-asawa na tumitingin sa ilang mga floor plan. Anong apartment ang kanilang pupuntahan para tignan? Kung ito kaya, mayroon itong maganda at malawak na sala. Gusto ko ng malawak na sala, pero gusto ko rin ng espasyo para sa parking. Tignan natin. Kung ito kayang isa, Oo, maganda yan. Puntahan ba natin to para tignan? teka lang, hindi ba masyadong maliit ang aparador? Magandang punto. Mukhang walang perpekto. Teka, ito kayang isa? Nandito ang lahat ng ating kailangan, hindi ba? At may kalakihan din ang aparador. Puntahan natin ito, tignan. Okay. Seaside Hotel, ano pong maipaglilingkod ko? Hi, gusto ko sanang manatili ng isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Okay, sige po. Isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Ilang tao po? 2. Ano po ang gusto nyo, sir? Smoking o non-smoking room? Non-smoking. Ang natatanging non-smoking room po na mayroon ng araw na iyon ay may mountain view. Ayos lang po ba yun? Gusto ko sana ng may seaside view. Pasensya na po. Pero ang mayroon kaming may seaside view ng araw na yon ay smoking room lamang. Meron bang non-smoking room na may seaside view sa ika-23 ng Setyembre? Mayroon po. Okay, sa ika-23 ng Setyembre kung ganon. May isang lalaking gumagawa ng reserbasyon sa isang hotel. Saang kwarto siya mananatili? Seaside Hotel, ano pong maipaglilingkod ko? Hi, gusto ko sanang manatili ng isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Okay, sige po. Isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Ilang tao po? 2. Ano po ang gusto nyo, sir? Smoking o non-smoking room? Non-smoking. Ang natatanging non-smoking room po na mayroon ng araw na iyon ay may mountain view. Ayos lang po ba yun? Gusto ko sana ng may seaside view. Pasensya na po. Pero ang mayroon kaming may seaside view ng araw na yon ay smoking room lamang. Meron bang non-smoking room na may seaside view sa ika-23 ng Setyembre? Mayroon po. Okay, sa ika-23 ng Setyembre kung ganon. Hi, ano pong maitutulong ko? Hi, mayroon akong reserbasyon ng 3:00 para kay Richie. Opo, Miss Richie. Dito po ang daan. Ano pong maipaglilingkod ko ngayong araw na ito? Gusto ko sanang baguhin ng kaunti ang aking hairstyle. Okay, anong haba po ang gusto ninyo? Mga hanggang balikat. Ayos po. At ang inyong bangs? Hindi ko babaguhin ang bangs. Diretso o hati sa gilid? Medyo sa gilid. Aling gilid po? Siguro medyo sa kaliwa mula sa gitna. Nakuha ko po. Umpisahan natin sa shampoo. Dito po ang daan.
May isang babae na nakikipag-usap sa kanyang hairstylist. Anong pagbabago ang gusto niyang gawin sa kanyang buhok? Hi, ano pong maitutulong ko? Hi, mayroon akong reserbasyon ng 3:00 para kay Richie. Opo, Miss Richie. Dito po ang daan. Ano pong maipaglilingkod ko ngayong araw na ito? Gusto ko sanang baguhin ng kaunti ang aking hairstyle. Okay. Anong haba po ang gusto ninyo? Mga hanggang balikat, Ayos po. At ang inyong bangs? hindi ko babaguhin ng bangs. Diretso o hati sa gilid? Medyo sa gilid. Aling gilid po? Siguro medyo sa kaliwa mula sa gitna. Nakuha ko po. Umpisahan natin sa shampoo. Dito po ang daan. Anong tingin mo sa trabahong ito? Ang bayad kada oras ay medyo mataas. Sige, mukhang mainam ang bayad. Pero kaya mo ba talaga mag-deliver ng dyaryo? Oo naman, magaling ako magbisikleta. Pero inaalala kong paggising ng maaga. Ito kayang isa. Hindi mataas ang bayad, pero maari kang magtrabaho ng 2 o 3 araw sa isang linggo at mag-umpisang magtrabaho sa gabi. Ito. Kahera sa supermarket ha. Sabagay, mainam magtrabaho matapos ang klase. Mukhang mainam rin itong sa coffee shop. Oo nga, gusto ko yung lugar na yan. At nasa daan yan papunta ng eskwelahan. Hindi na masama, di ba? Hmm, saan kaya ako dapat mag-apply? Sa pagitan ng ano, coffee shop at ang pag-deliver ng dyaryo? Oo, maganda ang bayad sa pag-deliver ng dyaryo. Okay, nakapag-desisyon na ako. Siguro pipilitin ko na lang bumangon ng maaga. Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Filipino listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? May isang babae na nagtatanong sa salesman sa isang tindahan ng libro. Anong libro ang gustong makita ng babae? Mawalang galang lang, gusto ko sanang makita yung libro sa istanteng iyon. Anong librong gusto mo? Yung tungkol sa mga kotse. Sandali lang. Eto ba? Oo, iyan nga. Eto na. Anong libro ang gustong makita ng babae? May isang babae na nagtatanong sa salesman sa isang tindahan ng libro. Anong libro ang gustong makita ng babae? Mawalang galang lang, gusto ko sanang makita yung libro sa istanteng iyon. Anong librong gusto mo? Yung tungkol sa mga kotse. Sandali lang. Eto ba? Oo, iyan nga. Eto na. May isang babae at isang lalaki na tumitingin sa menu sa isang kainan. Ano ang o-orderin ng lalaki? Ano ang orderin mo? Mukhang masarap ang pizza. Sa palagay ko, yun ang o-orderin ko. Nagpizza ako kahapon. Kaya Okay, ano kaya kung hamburger? mukhang masarap. Sige, yun ang orderin ko. Ano ang o-orderin ng lalaki? May isang babae at isang lalaki na tumitingin sa menu sa isang kainan. Ano ang o-orderin ng lalaki? Ano ang orderin mo? Mukhang masarap ang pizza. Sa palagay ko, yun ang o-orderin ko. Nagpizza ako kahapon. Kaya Okay, ano kaya kung hamburger? mukhang masarap. Sige, yun ang orderin ko. May isang lalaki na tumatawag sa opisina ng isang doktor. Anong oras niya kailangan na nasa opisina ng doktor? Hello, anong kailangan nyo?
Anong oras kayo magsasara ngayon? Nagsasara kami ng 6:00, pero pumunta na kayo bago mag 5:30. Okay, salamat. Anong oras niya kailangan na nasa opisina ng doktor? May isang lalaki na tumatawag sa opisina ng isang doktor. Anong oras niya kailangan na nasa opisina ng doktor? Hello, anong kailangan nyo? Anong oras kayo magsasara ngayon? Nagsasara kami ng 6:00, pero pumunta na kayo bago mag 5:30. Okay, salamat. May isang batang lalaki na nagbabasa ng kanyang talaarawan. Ano ang unang bagay na ginawa ng batang lalaki ngayong araw na ito? Maganda ang panahon. Nag-swimming ako sa pool noong hapon. Tapos, nagpunta ako sa sinehan nung kinagabihan. Nag-aral din ako ng buong umaga. Hindi na masama. Ano ang unang bagay na ginawa ng batang lalaki ngayong araw na ito? May isang batang lalaki na nagbabasa ng kanyang talaarawan. Ano ang unang bagay na ginawa ng batang lalaki ngayong araw na ito? Maganda ang panahon. Nag-swimming ako sa pool noong hapon. Tapos, nagpunta ako sa sinehan nung kinagabihan. Nag-aral din ako ng buong umaga. Hindi na masama. May isang lalaki at isang babae na tumitingin sa isang larawan. Anong larawan ang tinitignan nila? Ito yung larawan ng soccer team kung saan miyembro ang anak mo, hindi ba? Sino dito ang anak mo? Ito, Ah, siya ang pinakamatangkad. oo, mas matangkad pa siya kaysa sa akin. Anong larawan ang tinitignan nila? May isang lalaki at isang babae na tumitingin sa isang larawan. Anong larawan ang tinitignan nila? Ito yung larawan ng soccer team kung saan miyembro ang anak mo, hindi ba? Sino dito ang anak mo? Ito, Ah, siya ang pinakamatangkad. oo, mas matangkad pa siya kaysa sa akin. You are at a bus terminal where you're attempting to buy a ticket from a ticket counter. There are 4 different counters. Which counter should you line up at to go to the south side of the city? Which counter should you line up at to go to the south side of the city? The third counter is the counter for bus tickets that go to the south side of the city. Para sa timog na bahagi ng syudad. You are at a bus terminal where you've just bought a long-distance ticket. Which row and seat number are you in? Which row and seat number are you in? The ticket says that you're in the 8th row in seat C. Ikawalo na hilera, upuan C.
You are at a bus terminal where you're reading the schedule for long-distance buses. On which days are there no buses running? On which days are there no buses running? There are no buses running on public holidays and the third Sunday of every month. Pampublikong holiday, ikatlong linggo ng bawat buwan. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Kailan sila manonood sa sinehan? Bakit hindi tayo manood sa sinihan sa susunod na Sabado? Oo, gusto ko yan. Pero may part-time na trabaho ako sa umaga. Anong oras ka matatapos sa part-time mo? Matatapos ako ng 2:00. O sige, magkita tayo sa cafe ng 3:00 at manood sa sinihan ng 4:00. Okay. Kailan sila manonood sa sinehan? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Kailan sila manonood sa sinehan? Bakit hindi tayo manood sa sinihan sa susunod na Sabado? Oo, gusto ko yan. Pero may part-time na trabaho ako sa umaga. Anong oras ka matatapos sa part-time mo? Matatapos ako ng 2:00. O sige, magkita tayo sa cafe ng 3:00 at manood sa sinihan ng 4:00. Okay. May isang lalaking nakikipag-usap sa isang sales lady. Aling damit ang kanyang bibilhin? Anong damit ang sa palagay mong mas mainam? Itong puti o yung asul? Sa palagay ko, mas mainam po ang asul. Bagay po sa inyong gray na jacket. Sa tingin mo? Pero hindi bagay sa pula kong kurbata, di ba? Oo nga po. Okay, sige. Ang kukunin ko ay itong puti, hindi yung asul. Aling damit ang kanyang bibilhin? May isang lalaking nakikipag-usap sa isang sales lady. Aling damit ang kanyang bibilhin? Anong damit ang sa palagay mong mas mainam? Itong puti o yung asul? Sa palagay ko, mas mainam po ang asul. Bagay po sa inyong gray na jacket. Sa tingin mo? Pero hindi bagay sa pula kong kurbata, di ba? Oo nga po. Okay, sige. Ang kukunin ko ay itong puti, hindi yung asul. May isang lalaki na nasa tindahan ng hamburger. Aling set ang kanyang o-orderin? Mawalang galang lang. Gusto ko sana ng espesyal na burger set. Opo. Pumili po kayo kung french fries o salad. Salad, Okay. Pumili naman po kayo ng inumin. Coke, Aling set ang kanyang o-orderin? May isang lalaki na nasa tindahan ng hamburger. Aling set ang kanyang o-orderin? mawalang galang lang. Gusto ko sana ng espesyal na burger set. Opo. Pumili po kayo kung french fries o salad. Salad, Okay. Pumili naman po kayo ng inumin. Coke, May isang guro na nagluluto ng cake. Ano ang inilagay ng guro? Ngayon ay gagawa tayo ng cake. Una, paghaluin ng mantikilya at asukal. Tapos, magdagdag ng 2 itlog at paghaluin ng mabuti. Magdagdag ng harina at dahan-dahan itong haluin. Ilagay ito sa oven at lutuin ng 50 minuto. Ganoon kadali.
Ano ang inilagay ng guro? May isang guro na nagluluto ng cake. Ano ang inilagay ng guro? Ngayon ay gagawa tayo ng cake. Una, paghaluin ng mantikilya at asukal. Tapos, magdagdag ng 2 itlog at paghaluin ng mabuti. Magdagdag ng harina at dahan-dahan itong haluin. Ilagay ito sa oven at lutuin ng 50 minuto. Ganoon kadali. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang una nilang gagawin? Ano ang gusto mong gawin ngayon? Gusto kong manood sa sinehan. Okay, gusto ko manood ng laro ng baseball sa TV. Gusto ko rin mamili. Mag-uumpisa ang laro ng baseball ng 1:00 ng hapon. Okay, manood muna tayo ng pelikula para makanood ka ng laro pagkatapos. Mainam. Tapos, lumabas tayo para mamili mamayang gabi. Ano ang una nilang gagawin? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang una nilang gagawin? Ano ang gusto mong gawin ngayon? Gusto kong manood sa sinehan. Okay, gusto ko manood ng laro ng baseball sa TV. Gusto ko rin mamili. Mag-uumpisa ang laro ng baseball ng 1:00 ng hapon. Okay, manood muna tayo ng pelikula para makanood ka ng laro pagkatapos. Mainam. Tapos, lumabas tayo para mamili mamayang gabi. You are at a bus stop where you're waiting for the 3:01 bus. There is a notice posted on the bus timetable. What does the notice say? What does the notice say? The notice reads, "The 3:01 bus does not stop here." Ang 3:01 bus ay hindi tumitigil dito. You just got off a bus at a bus terminal and you're looking to catch a taxi. Which direction should you go to get to the taxi rank? Which direction should you go to get to the taxi rank? You should head east to get to the taxi rank. Silangan. May isang guro at isang mag-aaral na nag-uusap. Kailan pupunta ang mag-aaral sa opisina ng guro? Hindi ko po talaga naintindihan lahat ng tinalakay sa klase kanina. Sige, mayroon ka bang mga tanong? Opo, medyo marami po. May oras po ba kayo ngayon? Medyo abala ako ngayon eh. Pumunta ka na lang sa aking opisina mamayang hapon. Andoon ako mula 1:00 hanggang 4:00 ng hapon. Ayos po, asahan niyo po ako ng 2:00. Kailan pupunta ang mag-aaral sa opisina ng guro? May isang guro at isang mag-aaral na nag-uusap. Kailan pupunta ang mag-aaral sa opisina ng guro? Hindi ko po talaga naintindihan lahat ng tinalakay sa klase kanina. Sige, mayroon ka bang mga tanong? Opo, medyo marami po. May oras po ba kayo ngayon? Medyo abala ako ngayon eh.
Pumunta ka na lang sa aking opisina mamayang hapon. Andoon ako mula alauna hanggang alas 4 ng hapon. Ayos po, asahan niyo po ako ng 2:00. May isang babae na nagtatanghalian sa isang restauran. Ano ang kanyang o-orderin? Gusto niyo po ba magkape o maghimagas matapos ng inyong tanghalian? Anong panghimagas ang mayroon kayo? Mayroon kaming pudding at apple pie. Sa totoo lang, kape lang ang gusto ko. Gusto niyo po ba ng asukal at gatas? Pakisamahan ng gatas. Ano ang kanyang o-orderin? May isang babae na nagtatanghalian sa isang restauran. Ano ang kanyang o-orderin? Gusto niyo po ba magkape o maghimagas matapos ng inyong tanghalian? Anong panghimagas ang mayroon kayo? Mayroon kaming pudding at apple pie. Sa totoo lang, kape lang ang gusto ko. Gusto niyo po ba ng asukal at gatas? Pakisamahan ng gatas. May isang babaeng naghihintay sa isang lalaki. Saan maghihintay ang babae? Hi, pasensya na pero mahuli ako ng 30 minuto. Okay, maghihintay ako sa'yo sa cafe. Sa cafe? Saan yun? Katabi ng tindahan ng libro, may panaderya sa kabila nun. O sige, Saan maghihintay ang babae? May isang babaeng naghihintay sa isang lalaki. Saan maghihintay ang babae? hi, pasensya na pero mahuli ako ng 30 minuto. Okay, maghihintay ako sa'yo sa cafe. Sa cafe? Saan yun? Katabi ng tindahan ng libro, may panaderya sa kabila nun. O sige, May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang gagawin ng babae sa bakasyon ng tag-init? naplano mo na ba ang bakasyon mo ngayong panahon ng tag-init? Hindi pa. Pinag-iisipan ko kung pupunta ako sa dagat o sa bundok. Pupunta ako sa dagat kasama ng mga kaibigan ko. Magsa-surf kami. Mainam, Bakit hindi ka na lang sumama sa amin? magiging masaya yon. Sige, sasama ako sa inyo. Ano ang gagawin ng babae sa bakasyon ng tag-init? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang gagawin ng babae sa bakasyon ng tag-init? Naplano mo na ba ang bakasyon mo ngayong panahon ng tag-init? Hindi pa. Pinag-iisipan ko kung pupunta ako sa dagat o sa bundok. Pupunta ako sa dagat kasama ng mga kaibigan ko. Magsa-surf kami. Mainam, Bakit hindi ka na lang sumama sa amin? magiging masaya yon. Sige, sasama ako sa inyo. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang kinain niya ngayong umaga? Nagugutom na ako. Nag-agahan ka ba? Oo, nag-agahan ako. Pero kaunti lang ang kinain ko. Anong kinain mo? Yogurt lang at kape. Masyadong kaunti yon. Dapat kumain ka rin ng tinapay at prutas. Ano ang kinain niya ngayong umaga? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Ano ang kinain niya ngayong umaga? Nagugutom na ako. Nag-agahan ka ba? Oo, nag-agahan ako. Pero kaunti lang ang kinain ko. Anong kinain mo? Yogurt lang at kape. Masyadong kaunti yon. Dapat kumain ka rin ng tinapay at prutas. You just got a text message from your hotel's pickup service. What does the first number refer to?
What does the first number refer to? The number in the text message refers to the customer number. Numero ng customer. You're checking out the hotel's facilities when you see a notice on a door. What does the notice mean? What does the notice mean? The notice reads, "Do not enter." Bawal pumasok. You search online for the nearest bus service. What bus service does the page show? What bus service does the page show? The web page shows a free bus service. Libreng serbisyo ng bus. May isang babae na nasa department store. Sa aling palapag siya papunta? Mawalang galang lang, nasaan ang mga damit pambata? Nasa ika-5 at ika-6 na palapag po. Mayroon din ba kayong mga damit na pangsanggol? Opo, marami po kaming damit na pangsanggol sa ika-6 na palapag. Maraming salamat. Pupunta ako doon at maghahanap. Sa aling palapag siya papunta? May isang babae na nasa department store. Sa aling palapag siya papunta? Mawalang galang lang, nasaan ang mga damit pambata? Nasa ika-5 at ika-6 na palapag po. Mayroon din ba kayong mga damit na pangsanggol? Opo, marami po kaming damit na pangsanggol sa ika-6 na palapag. Maraming salamat. Pupunta ako doon at maghahanap. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Ilang taong gulang na ang lalaki ngayon? Malapit na ang kaarawan mo. Oo, kinabukasan na. Magiging ilang taong gulang ka na? Magiging 60 taong gulang na ako. Binabati kita. Magdiwang tayo. Maraming salamat. Ilang taong gulang na ang lalaki ngayon? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Ilang taong gulang na ang lalaki ngayon? Malapit na ang kaarawan mo. Oo, kinabukasan na. Magiging ilang taong gulang ka na? Magiging 60 taong gulang na ako. Binabati kita. Magdiwang tayo. Maraming salamat. May isang babae na tumitingin ng mga damit sa isang butik. Ano ang kanyang bibilhin? Yung asul at puting palda. Gusto ko sila pareho. Opo, mabenta nga ang puting palda. Medyo mas mahal ang asul na palda. Opo, pero babagay yun sa inyo. Ah, pero hindi ko kayang bilhin pareho. Yung puti ang bibilhin ko. Okay, maraming salamat po. Ano ang kanyang bibilhin?
May isang babae na tumitingin ng mga damit sa isang butik. Ano ang kanyang bibilhin? Yung asul at puting palda. Gusto ko sila pareho. Opo, mabenta nga ang puting palda. Medyo mas mahal ang asul na palda. Opo, pero babagay yun sa inyo. Pero hindi ko kayang bilhin pareho. Yung puti ang bibilhin ko. Okay, maraming salamat po. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Ilang tao lahat ang pupunta sa kasiyahan. Bukas na magaganap ang kasiyahan. Sino ang dadalo? Tayong dalawa, dalawang kaibigan ko at ang guro. 5 ang dadating kung ganoon. Isasama pala ng guro ang kanyang may bahay. Nakuha ko. Ilang tao lahat ang pupunta sa kasiyahan. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Ilang tao lahat ang pupunta sa kasiyahan. Bukas na magaganap ang kasiyahan. Sino ang dadalo? Tayong dalawa, dalawang kaibigan ko at ang guro. 5 ang dadating kung ganoon. Isasama pala ng guro ang kanyang may bahay. Nakuha ko. May isang babae na bumili ng kama. Saan niya ito ilalagay? Malaki ang kamang ito. Oo nga eh. Hindi ko nga mailagay malapit sa pinto. Ilagay natin sa dulo ng kwarto. Ilagay kaya natin sa gitna. Huwag, ilagay natin sa dulo. Sige, mukhang mainam. Pwede mo ba akong tulungan na buhatin ang kama? Saan niya ito ilalagay? May isang babae na bumili ng kama. Saan niya ito ilalagay? Malaki ang kamang ito. Oo nga eh. Hindi ko nga mailagay malapit sa pinto. Ilagay natin sa dulo ng kwarto. Ilagay kaya natin sa gitna. Huwag, ilagay natin sa dulo. Sige, mukhang mainam. Pwede mo ba akong tulungan na buhatin ang kama? You're about to enter a small shop, but there's a handwritten note on the door. What does the message on the note mean? What does the message on the note mean? The note reads, "I'll be right back." Babalik ako. There's a national holiday coming up, and you notice that shops have special notices about having different opening hours. From when will the opening hours return to normal? From when will the opening hours return to normal? The notice says that the opening hours will be back to normal on January 7th. Ikapito ng Enero. May isang guro na nakikipag-usap sa mga estudyante. Ano ang mga dadalhin ng mga estudyante? Bukas pupunta tayo sa isang museo. Magdala kayo ng panulat at kwaderno at maiinom. Manananghalian tayo sa restaurant ng museo
kaya hindi nyo na kailangang magdala ng sandwich. Eh, payong po? Baka umulan. Sige, pakidala na rin. Okay. Ano ang mga dadalhin ng mga estudyante? May isang guro na nakikipag-usap sa mga estudyante. Ano ang mga dadalhin ng mga estudyante? Bukas pupunta tayo sa isang museo. Magdala kayo ng panulat at kwaderno at maiinom. Manananghalian tayo sa restaurant ng museo kaya hindi nyo na kailangang magdala ng sandwich. Eh, payong po? Baka umulan. Sige, pakidala na rin. Okay. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Kailan sila magpapamasahe? Kakabukas lang ng lugar ng kaibigan ko para sa masahe. Lugar para sa masahe? Gusto kong pumunta. May oras ka ba sa Sabado? Abala ako sa Sabado. Paano kaya kung Linggo? Sarado ang lugar kung Linggo. Paano kaya kung Biyernes? Okay, Kailan sila magpapamasahe? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap. Kailan sila magpapamasahe? Kakabukas lang ng lugar ng kaibigan ko para sa masahe. lugar para sa masahe? Gusto kong pumunta. May oras ka ba sa Sabado? Abala ako sa Sabado. Paano kaya kung Linggo? Sarado ang lugar kung Linggo. Paano kaya kung Biyernes? Okay, May isang babae na nakikipag-usap sa isang salesman. Sa aling palapag na ngayon papunta ang babae? Mawalang galang lang, saan ang mga damit para sa babae? sa ikatlo, ikaapat at ikalimang palapag po. Sa aling palapag kayo may mga coat? Sa ikaapat na palapag po, naroon banda ang elevator. Sa ikaapat na palapag? Salamat. Sa aling palapag na ngayon papunta ang babae? May isang babae na nakikipag-usap sa isang salesman. Sa aling palapag na ngayon papunta ang babae? Mawalang galang lang, saan ang mga damit para sa babae? Sa ikatlo, ikaapat at ikalimang palapag po. Sa aling palapag kayo may mga coat? Sa ikaapat na palapag po, naroon banda ang elevator. Sa ikaapat na palapag? Salamat. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Nasaan ang susi? Nasaan ang susi para sa apartment? Iniwan ko ito sa mesa. Wala doon. Subukan mo sa ilalim ng mesa. Wala. Wala rin ito sa bulsa. Ah, nasa bag ko. Nasaan ang susi? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Nasaan ang susi? Nasaan ang susi para sa apartment? Iniwan ko ito sa mesa. Wala doon. Subukan mo sa ilalim ng mesa. Wala. Wala rin ito sa bulsa. Ah, nasa bag ko. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Kailan magpipinta ang lalaki? Araw-araw ka bang nagpipinta? Oo, mula alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. Mula alas 9 hanggang alas 7? 10 oras? Oo, iyon ang trabaho ko eh. Kailan magpipinta ang lalaki? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Kailan magpipinta ang lalaki? Araw-araw ka bang nagpipinta? Oo, mula alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. Mula alas 9 hanggang alas 7? 10 oras? Oo, iyon ang trabaho ko eh.
Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. May isang lalaki na naghahanap ng regalo para sa kaarawan ng kanyang asawa sa isang tindahan ng alahas. Anong kwintas ang bibilhin niya? Ano pong maitutulong ko? Naghahanap ako ng regalo para sa kaarawan ng asawa ko. Anong maimumungkahi mo? Ano pong tingin nyo sa kwintas na ito? Mukhang medyo mahaba. Yung mga andito po kaya, mayroon kaming may bulaklak na palawit, mayroon ding isa na may puso. Naghahanap ako ng mas sopistikado ang dating. Magkano ang perlas na kwintas na andito banda? $5,000 po. Masyadong mahal. Okay, kukunin ko yung una. Sige po. Heto na. Anong kwintas ang bibilhin niya? May isang lalaki na naghahanap ng regalo para sa kaarawan ng kanyang asawa sa isang tindahan ng alahas. Anong kwintas ang bibilhin niya? Ano pong maitutulong ko? Naghahanap ako ng regalo para sa kaarawan ng asawa ko. Anong maimumungkahi mo? Ano pong tingin nyo sa kwintas na ito? Mukhang medyo mahaba. Yung mga andito po kaya, mayroon kaming may bulaklak na palawit, mayroon ding isa na may puso. Naghahanap ako ng mas sopistikado ang dating. Magkano ang perlas na kwintas na andito banda? $5,000 po. Masyadong mahal. Okay, kukunin ko yung una. Sige po. Heto na. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga printer sa opisina. Nasaan ang lumang printer? Saan ba natin dapat ilagay ang bagong printer? Sa palagay ko, dapat natin yan ilagay kung nasan yung lumang printer ngayon. Pero, gumagana pa ang lumang printer. Gagamitin pa rin natin yun. Okay. Di hindi natin mailalagay ang bagong printer doon. Oo nga, pero mainam sana kung sa istante ng libro sa tabi ng pinto natin ilalagay yung bago. Pero isang printer lang ang kasya doon. Okay, sige. Sa palagay ko, dapat natin ilagay yung printer sa kabilang dulo ng kwarto. Oo nga, paano kaya kung sa tabi ng bintana? Mukhang mainam. Nasaan ang lumang printer? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga printer sa opisina. Nasaan ang lumang printer? Saan ba natin dapat ilagay ang bagong printer? Sa palagay ko, dapat natin yan ilagay kung nasan yung lumang printer ngayon. Pero, gumagana pa ang lumang printer. Gagamitin pa rin natin yun. Okay. Di hindi natin mailalagay ang bagong printer doon. Oo nga, pero mainam sana kung sa istante ng libro sa tabi ng pinto natin ilalagay yung bago. Pero isang printer lang ang kasya doon. Okay, sige. Sa palagay ko, dapat natin ilagay yung printer sa kabilang dulo ng kwarto. Oo nga, paano kaya kung sa tabi ng bintana? Mukhang mainam. May isang lalaki na nakikipag-usap sa kanyang asawa sa telepono. Ano ang bibilhin niya? Pauwi na ako ngayon. Okay. Pwede ka bang may bilhin bago ka umuwi? O sige, anong gusto mong bilhin ko? Kailangan natin ng gatas at tinapay para sa agahan bukas. Gatas at tinapay. Nakuha ko. Ilang karton ng gatas? Isa lang mainam na. Okay, may iba pa ba? Teka, tignan ko kung may mantikilya pa tayo. Okay, mayroon pa. Sige, may tirang beer pa ba? Oo, may isang bote pa. Okay, wala na tayong kailangan pang bilhin na kahit ano ngayon. Tama, mukhang kumpleto naman. Salamat. Ano ang bibilhin niya? May isang lalaki na nakikipag-usap sa kanyang asawa sa telepono.
Ano ang bibilhin niya? Pauwi na ako ngayon. Okay, pwede ka bang may bilhin bago ka umuwi? O sige, anong gusto mong bilhin ko? Kailangan natin ng gatas at tinapay para sa agahan bukas. Gatas at tinapay. Nakuha ko. Ilang karton ng gatas? Isa lang mainam na. Okay, may iba pa ba? Teka, tignan ko kung may mantikilya pa tayo. Okay, mayroon pa. Sige, may tirang beer pa ba? Oo, may isang bote pa. Okay, wala na tayong kailangan pang bilhin na kahit ano ngayon. Tama, mukhang kumpleto naman. Salamat. Nakikinig ka sa ulat ng panahon. Ano ang ulat? Magiging maaraw ang panahon ngayon buong umaga. Ngunit sa hapon, magiging maulap at uulan kinagabihan. Tuloy-tuloy na uulan buong gabi hanggang kinabukasan ng umaga pagsikat ng araw. Ano ang ulat? Nakikinig ka sa ulat ng panahon. Ano ang ulat? Magiging maaraw ang panahon ngayon buong umaga. Ngunit sa hapon, magiging maulap at uulan kinagabihan. Tuloy-tuloy na uulan buong gabi hanggang kinabukasan ng umaga pagsikat ng araw. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa disenyo ng business card ng kumpanya. Anong disenyo ang napili nila? Mayroon kaming mga bagong disenyo para sa business card ng kumpanya. Ano sa palagay mo ang pinakamainam? Tignan natin. Sa palagay ko, dapat mas malaki ang pangalan ng kumpanya. Okay, edi isa dapat sa mga ito. Tama. Gusto ko itong mga to kasi malaki ang pangalan ng kumpanya at nasa ibabaw. Isa sa mga ito ay may espasyo para sa litrato. Ano sa palagay mo? Sa palagay ko, ginagawa niyang mas maliit ang mga letra. Oo nga, baka mahirap mabasa ang mga letra kung may litrato. Okay, sige. Edi doon tayo sa isa. Anong disenyo ang napili nila? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa disenyo ng business card ng kumpanya. Anong disenyo ang napili nila? Mayroon kaming mga bagong disenyo para sa business card ng kumpanya. Ano sa palagay mo ang pinakamainam? Tignan natin. Sa palagay ko, dapat mas malaki ang pangalan ng kumpanya. Okay, edi isa dapat sa mga ito. Tama. Gusto ko itong mga to kasi malaki ang pangalan ng kumpanya at nasa ibabaw. Isa sa mga ito ay may espasyo para sa litrato. Ano sa palagay mo? Sa palagay ko, ginagawa niyang mas maliit ang mga letra. Oo nga, baka mahirap mabasa ang mga letra kung may litrato. Okay, sige. Edi doon tayo sa isa. You are sitting on a bus that is about to arrive at the next bus stop. Suddenly, a signal lights up. What does the signal mean? What does the signal mean? The signal reads, "Please stay seated until the bus stops." Manatiling nakaupo hanggang sa huminto ang bus. You've lost your wallet while riding on a bus. Hoping to get your wallet back, you go to look at a city map to try and locate the lost and found office of the bus company. Where is the lost and found office located?
Where is the Lost and Found office located? The Lost and Found office is located on the south side of the city, number 12 on the map. Ika-12 sa mapa. You are at a bus terminal where you stumble across a notice at one of the stops. What does the notice say? What does the notice say? The notice reads, "This bus route is no longer in service." Ang ruta ng bus na ito ay itinigil na ang operasyon. May isang babae na nagtatanong sa isang lalaki kung nasaan ang bus stop. Nasaan ang bus stop? Mawalang galang lang ho. Alam niyo ho ba kung may bus stop na malapit dito? Oo. Una, dumiretso ka, tapos kumanan ka sa ikalawang traffic light. Pagkatapos, kumaliwa ka sa may tindahan ng libro. Makakakita ka ng bangko. Ang bus stop ay nasa harap ng bangko. Ah, naintindihan ko. Salamat ho ng marami. Nasaan ang bus stop? May isang babae na nagtatanong sa isang lalaki kung nasaan ang bus stop. Nasaan ang bus stop? Mawalang galang lang ho. Alam niyo ho ba kung may bus stop na malapit dito? Oo. Una, dumiretso ka, tapos kumanan ka sa ikalawang traffic light. Pagkatapos, kumaliwa ka sa may tindahan ng libro. Makakakita ka ng bangko. Ang bus stop ay nasa harap ng bangko. Ah, naintindihan ko. Salamat ho ng marami. May isang babae na nakikipag-usap sa kanyang amo. Ano ang iinumin nila sa meeting? Magkakaroon tayo ng meeting kasama si Michael mula sa opisina natin sa New York ngayong hapon. Alam mo ba kung may natitira pa tayong mga inumin? Mayroon tayong kape. Hindi umiinom si Michael ng kape. Mayroon pa ba tayong bottled water? Oo, sa palagay ko may ilan pang natitira. Mainam. Napakagaling. May iba pa ba kayong gusto? Pareho na rin ang iinumin ko. Ano ang iinumin nila sa meeting? May isang babae na nakikipag-usap sa kanyang amo. Ano ang iinumin nila sa meeting? Magkakaroon tayo ng meeting kasama si Michael mula sa opisina natin sa New York ngayong hapon. Alam mo ba kung may natitira pa tayong mga inumin? Mayroon tayong kape. Hindi umiinom si Michael ng kape. Mayroon pa ba tayong bottled water? Oo, sa palagay ko may ilan pang natitira. Mainam. Napakagaling. May iba pa ba kayong gusto? Pareho na rin ang iinumin ko. May isang babae na nakikipag-usap sa isang salesman. Aling computer ang kanyang bibilhin? Mawalang galang lang, naghahanap ako ng magaan na computer. Okay, eto po kaya. Napakapayat nito at napakagaan. Mukhang maganda. Pwede bang manood ng DVD sa computer na to? Hindi po sa palagay ko. Pwede kayong manood ng DVD sa isang iyon. Ngunit iyon ay may kalakihan at kabigatan. Oo nga, masyado itong mabigat. Sige, bibilhin ko yung nauna. Maraming salamat.
Maaari kayong mamili kung puti, itim o pilak. Gusto ko yung itim. Aling computer ang kanyang bibilhin? May isang babae na nakikipag-usap sa isang salesman. Aling computer ang kanyang bibilhin? Mawalang galang lang, naghahanap ako ng magaan na computer. Okay, ito po kaya. Napakapayat nito at napakagaan. Mukhang maganda. Pwede bang manood ng DVD sa computer na to? Hindi po sa palagay ko. Pwede kayong manood ng DVD sa isang iyon. Ngunit iyon ay may kalakihan at kabigatan. Hmm, oo nga masyado itong mabigat. Sige, bibilhin ko yung nauna. Maraming salamat. Maaari kayong mamili kung puti, itim o pilak. Gusto ko yung itim. May isang lalaki na nakikipag-usap sa isang babae tungkol sa schedule ng kanyang biyahe. Kailan siya uuwi? Magbabiyahe ka sa susunod na linggo, di ba? Oo, pupunta ako sa Hong Kong sa Martes. Mananatili ako doon ng 2 gabi. Ah, pagkatapos ay pupunta ka ng Taipei? Oo, pupunta ako ng Taipei ng Huwebes at mananatili ng magdamag. Matapos ay uuwi na ako. Ah, ibig sabihin makakasama ka sa meeting sa Sabado, di ba? Oo, makakasama ako. Kailan siya uuwi? May isang lalaki na nakikipag-usap sa isang babae tungkol sa schedule ng kanyang biyahe. Kailan siya uuwi? Magbabiyahe ka sa susunod na linggo, di ba? Oo, pupunta ako sa Hong Kong sa Martes. Mananatili ako doon ng 2 gabi. Ah, pagkatapos ay pupunta ka ng Taipei? Oo, pupunta ako ng Taipei ng Huwebes at mananatili ng magdamag. Matapos ay uuwi na ako. Ah, ibig sabihin makakasama ka sa meeting sa Sabado, di ba? Oo, makakasama ako. May isang lalaki na umuorder ng pizza sa telepono. Ano ang kanyang o-orderin? Salamat sa pagtawag. Ito ang pizza station. Hi, gusto ko sana ng isang garlic tomato pizza. Ah, isang garlic tomato pizza. Okay. Ano pong size? Large size. At pakihati sa 8 piraso. Sige po. May iba pa ba kayong gusto? Oo, gusto ko din ng 4 na breadstick at 2 lata ng Coke. Nakuha ko po. Ipapadala po namin sa loob ng 40 minuto. Ano ang kanyang o-orderin? May isang lalaki na umuorder ng pizza sa telepono. Ano ang kanyang o-orderin? Salamat sa pagtawag. Ito ang pizza station. Hi, gusto ko sana ng isang garlic tomato pizza. Ah, isang garlic tomato pizza. Okay. Ano pong size? Large size. At pakihati sa 8 piraso. Sige po. May iba pa ba kayong gusto? Oo, gusto ko din ng 4 na breadstick at 2 lata ng Coke. Nakuha ko po. Ipapadala po namin sa loob ng 40 minuto. You are at a bus terminal where you stumble across a notice at one of the stops. What does the notice say? What does the notice say? The notice reads, "This bus route will not run on New Year's Day." Ang ruta ng bus na ito ay walang biyahe sa bagong taon.
You've just gotten off a bus at a bus terminal. Suddenly, a person hands you a leaflet. What kind of deal is offered on this leaflet? What kind of deal is offered on this leaflet? The offer is 3 for the price of 2. Tatlo sa halagang 2. May isang lalaki na tumatawag sa isang restauran gamit ang telepono. Anong oras magsasara ang restauran? Mawalang galang lang, hanggang anong oras kayo bukas? Bukas kami hanggang alas 11 ng gabi. Pero ang huling order ay alas 10 ng gabi. Ah, mabuti naman. Akala ko, sarado na kayo dahil medyo gabing-gabi na. Nagsasara kami dati ng alas 10 ng gabi. Pero hinabaan namin ang aming oras ng pagbubukas. Ah, oo nga. Pero kapag linggo, nagsasara kami ng alas 9 ng gabi. Ah, okay, nakuha ko. Anong oras magsasara ang restauran? May isang lalaki na tumatawag sa isang restauran gamit ang telepono. Anong oras magsasara ang restauran? Mawalang galang lang, hanggang anong oras kayo bukas? Bukas kami hanggang alas 11 ng gabi. Pero ang huling order ay alas 10 ng gabi. Ah, mabuti naman. Akala ko, sarado na kayo dahil medyo gabing-gabi na. Nagsasara kami dati ng alas 10 ng gabi. Pero hinabaan namin ang aming oras ng pagbubukas. Ah, oo nga. Pero kapag linggo, nagsasara kami ng alas 9 ng gabi. Ah, okay, nakuha ko. May isang mag-asawa na namimili sa internet. Kailan maipapadala ang vacuum cleaner? Ano sa tingin mo sa vacuum cleaner na ito? Sa palagay ko, mukhang maganda naman. O-orderin mo ba? Oo, o-orderin ko. Siguro aabutin ng 3 o 4 na araw ang pagpapadala. Dapat nating tukuyin ang petsa. Ano kaya kung sa susunod na Sabado? Maglalaro tayo ng tennis ng maaga ng umaga ng Sabado. Ah, oo nga pala. Mas mainam ang linggo kung ganoon. Oo, sige. Tutukuyin ko dito. Huwag mong kalimutan na umuwi ng maaga ng Biyernes ng gabi kasi maaga tayong aalis ng Sabado. Alam ko, Kailan maipapadala ang vacuum cleaner? May isang mag-asawa na namimili sa internet. Kailan maipapadala ang vacuum cleaner? Ano sa tingin mo sa vacuum cleaner na ito? sa palagay ko mukhang maganda naman. O-orderin mo ba? Oo, o-orderin ko. Siguro aabutin ng 3 o 4 na araw ang pagpapadala. Dapat nating tukuyin ang petsa. Ano kaya kung sa susunod na Sabado? Maglalaro tayo ng tennis ng maaga ng umaga ng Sabado. Ah, oo nga pala. Mas mainam ang linggo kung ganoon. Oo, sige. Tutukuyin ko dito. Huwag mong kalimutan na umuwi ng maaga ng Biyernes ng gabi kasi maaga tayong aalis ng Sabado. Alam ko, May isang babae at lalaki na nag-uusap. Alin at ilang mga gamot ang kailangan niyang inumin bawat araw? sige, bibigyan kita ng 3 klase ng gamot. Pakiinom ang mga iyan pagkatapos ng hapunan araw-araw. Okay, Dapat kang uminom ng 2 hugis bilog na tableta, isang kapsula at isang dose ng pinulbos na gamot isang beses. sige. Bibigyan kita ng gamot para sa 3 araw. Bumalik ka rito kung hindi ginahawa ang pakiramdam mo matapos ang 3 araw. Sige, maraming salamat. Magpagaling ka.
Alin at ilang mga gamot ang kailangan niyang inumin bawat araw? May isang babae at lalaki na nag-uusap. Alin at ilang mga gamot ang kailangan niyang inumin bawat araw? Sige, bibigyan kita ng 3 klase ng gamot. Pakiinom ang mga iyan pagkatapos ng hapunan araw-araw. Okay. Dapat kang uminom ng 2 hugis bilog na tableta, isang kapsula at isang dose ng pinulbos na gamot isang beses. Sige. Bibigyan kita ng gamot para sa 3 araw. Bumalik ka rito kung hindi ginahawa ang pakiramdam mo matapos ang 3 araw. Sige, maraming salamat. Magpagaling ka. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Sino ang kasama ng lalaking nakatira sa bahay? Bakit hindi ka pumunta sa bahay kuminsan? Salamat, pero medyo kinakabahan ako. Gusto ko munang malaman ang ilang mga bagay tungkol sa pamilya mo bago ako makipagkita sa kanila. Sige, nagtatrabaho sa opisina ang aking ama at ang libangan niya ay pangingisda. Ang aking ina naman ay isang may bahay at magaling siyang magluto. May mga kapatid ka bang lalaki at babae? Oo, may isa akong kapatid na babae at isang nakababatang kapatid na lalaki. Kasal na ang aking kapatid na babae at nakatira siya sa ibang bansa. Ang kapatid ko namang lalaki ay nasa high school na ngayon. Mayroon kang magandang pamilya. Gusto ko silang makilala at makausap. Sino ang kasama ng lalaking nakatira sa bahay? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Sino ang kasama ng lalaking nakatira sa bahay? Bakit hindi ka pumunta sa bahay kuminsan? Salamat, pero medyo kinakabahan ako. Gusto ko munang malaman ang ilang mga bagay tungkol sa pamilya mo bago ako makipagkita sa kanila. Sige, nagtatrabaho sa opisina ang aking ama at ang libangan niya ay pangingisda. Ang aking ina naman ay isang may bahay at magaling siyang magluto. May mga kapatid ka bang lalaki at babae? Oo, may isa akong kapatid na babae at isang nakababatang kapatid na lalaki. Kasal na ang aking kapatid na babae at nakatira siya sa ibang bansa. Ang kapatid ko namang lalaki ay nasa high school na ngayon. Mayroon kang magandang pamilya. Gusto ko silang makilala at makausap. May isang lalaki na nasa isang tindahan ng salamin. Aling pares ng salamin ang kanyang pipiliin? Hello, naghahanap po ba kayo ng salamin? Oo, medyo sumasama na ang aking paningin nitong nakaraan. Sige po. Mas gusto niyo po ba ang parehong modelo na mayroon kayo ngayon? Ah, matagal na rin akong nagsusuot ng hugis parisukat na salamin. Gusto ko naman sumubok ng ibang modelo. Sige po. Heto po kayang bilog. Sa palagay ko, hindi bagay sa hugis ng mukha ko. Sige, kukuha na lang ako ng salaming may parehong hugis ng salamin ko ngayon. Mayroon ba kayong may itim na frame? Opo. Heto po kaya. Oo, gusto ko yan. Yan ang kukunin ko. Aling pares ng salamin ang kanyang pipiliin? May isang lalaki na nasa isang tindahan ng salamin. Aling pares ng salamin ang kanyang pipiliin? Hello, naghahanap po ba kayo ng salamin? Oo, medyo sumasama na ang aking paningin nitong nakaraan. Sige po. Mas gusto niyo po ba ang parehong modelo na mayroon kayo ngayon? Ah, matagal na rin akong nagsusuot ng hugis parisukat na salamin. Gusto ko naman sumubok ng ibang modelo. Sige po. Heto po kayang bilog. Hmm, sa palagay ko, hindi bagay sa hugis ng mukha ko. Sige, kukuha na lang ako ng salaming may parehong hugis ng salamin ko ngayon. Mayroon ba kayong may itim na frame? Opo. Heto po kaya. Oo, gusto ko yan. Yan ang kukunin ko. You're about to have lunch in a local restaurant. What's included with the main course?
What's included with the main course? The sign says, 1 drink and a dessert are included. May kasamang inumin at panghimagas. You're about to order your lunch and you're interested in the lunch menu. What does the lunch menu say? What does the lunch menu say? The lunch menu says that the best seller is spicy chicken with grilled vegetables. Pinakamabenta, maanghang na manok, inihaw na gulay. There's a notice at the bottom of the lunch menu. What does the notice say? What does the notice say? The notice says there is an extra charge for alcoholic beverages. Dagdag na bayad, inuming nakalalasing. May isang lalaki na nakikipag-usap sa kanyang dentista sa telepono. Kailan siya pupunta sa kanyang dentista? Pasensya na, pero maari mo bang kanselahin ang appointment ko para sa araw na ito? Sige po, gusto niyo po ba itong ipalipat ng araw? Oo sana, itong Sabado kaya. Umaga ang mas gusto ko. Puno na po ang Sabado, pero maari po namin kayong i-schedule para sa susunod na Sabado. Medyo may kalayuan mula ngayon. Paano kaya kung hapon ng Huwebes? Opo, mayroon ng alas 5 at alas 6 ng hapon. Ika-6 ng Huwebes kung ganoon. Sige po, walang problema. Kailan siya pupunta sa kanyang dentista? May isang lalaki na nakikipag-usap sa kanyang dentista sa telepono. Kailan siya pupunta sa kanyang dentista? Pasensya na, pero maari mo bang kanselahin ang appointment ko para sa araw na ito? Sige po, gusto niyo po ba itong ipalipat ng araw? Oo sana, itong Sabado kaya. Umaga ang mas gusto ko. Puno na po ang Sabado, pero maari po namin kayong i-schedule para sa susunod na Sabado. Medyo may kalayuan mula ngayon. Paano kaya kung hapon ng Huwebes? Opo, mayroon ng alas 5 at alas 6 ng hapon. Ika-6 ng Huwebes kung ganoon. Sige po, walang problema. May isang babae na bibisita sa apartment ng kanyang kaibigan. Ano ang numero ng apartment ng kanyang kaibigan? Excited na ako para sa kasiyahan sa linggo. Ako din, pumunta ka ng alas 12 ng hapon. Oo, 1018 ang numero ng apartment mo, hindi ba? Oo, tama yun. May 2 gusali ang apartment ko, silangan at kanluran. Ang kwarto ko ay 1018 ng silangang gusali.
Nakuha ko. Tawagan mo ako kung may mga tanong ka. Oo, sige. Salamat. Ano ang numero ng apartment ng kanyang kaibigan? May isang babae na bibisita sa apartment ng kanyang kaibigan. Ano ang numero ng apartment ng kanyang kaibigan? Excited na ako para sa kasiyahan sa linggo. Ako din, pumunta ka ng 12:00 ng hapon. Oo, 1018 ang numero ng apartment mo, hindi ba? Oo, tama yun. May 2 gusali ang apartment ko, silangan at kanluran. Ang kwarto ko ay 1018 ng silangang gusali. Nakuha ko. Tawagan mo ako kung may mga tanong ka. Oo, sige. Salamat. May isang lalaki na umaarkila ng mga DVD. Ilang DVD ang kanyang aarkilahin? Hello, ano po ang may tutulong ko? Gusto ko sanang arkilahin ang mga DVD na ito. 3 lahat-lahat. Makakakuha po kayo ng diskwento kung aarkila kayo ng 5. Ganoon ba? Pero wala akong masyadong oras manood ng ganoong karami, kaya 3 na lang ang kukunin ko. Nag-aalok po kami ng espesyal na diskwento ngayon, kaya maaari nyo silang maarkila ng 1 linggong mas matagal. Talaga? Okay, sige kukuha ako ng 2 pa. Ilang DVD ang kanyang aarkilahin? May isang lalaki na umaarkila ng mga DVD. Ilang DVD ang kanyang aarkilahin? Hello, ano po ang may tutulong ko? Gusto ko sanang arkilahin ang mga DVD na ito. 3 lahat-lahat. Makakakuha po kayo ng diskwento kung aarkila kayo ng 5. Ganoon ba? Pero wala akong masyadong oras manood ng ganoong karami, kaya 3 na lang ang kukunin ko. Nag-aalok po kami ng espesyal na diskwento ngayon, kaya maaari nyo silang maarkila ng 1 linggong mas matagal. Talaga? Okay, sige kukuha ako ng 2 pa. May isang lalaki at babae na nag-uusap. Aling orasan ang kanilang tinitignan at anong oras ang nakasaad? Alam mo ba kung anong oras na? Pasensya na, nakalimutan ko ang relos ko ngayon. Ganoon ba? Nag-aalala ako kung maabutan natin ang tren. May orasan sa may pasukan ng istasyon. Mabuti naman. Nako, ang tren ay parating na sa loob ng 5 minuto. Iyon ang tren ng pang 10:00, tama ba? Oo, dapat na tayong magmadali kung ganoon. Aling orasan ang kanilang tinitignan at anong oras ang nakasaad? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Aling orasan ang kanilang tinitignan at anong oras ang nakasaad? Alam mo ba kung anong oras na? Pasensya na, nakalimutan ko ang relos ko ngayon. Ganoon ba? Nag-aalala ako kung maabutan natin ang tren. May orasan sa may pasukan ng istasyon. Mabuti naman. Nako, ang tren ay parating na sa loob ng 5 minuto. Iyon ang tren ng pang 10:00, tama ba? Oo, dapat na tayong magmadali kung ganoon. May isang lalaki na namimili ng upuan para sa kanyang flight. Nasaan ang kanyang upuan? Mayroon pa bang upuan para sa flight bukas ng gabi? Sandali lang po. Para po ba sa economy class? Oo, Salamat po sa paghihintay. Opo, may mga libreng upuan pa po. mabuti naman. Gusto ko sana ng upuan sa bandang pasilyo. Nakuha na po ang lahat ng upuan sa bandang pasilyo. Ganoon ba? Pero ayokong umupo sa gitna. Gusto niyo po bang umupo sa may bandang katabi ng bintana? Oo, sana.
Nasaan ang kanyang upuan? May isang lalaki na namimili ng upuan para sa kanyang flight. Nasaan ang kanyang upuan? Mayroon pa bang upuan para sa flight bukas ng gabi? Sandali lang po. Para po ba sa economy class? Oo, Salamat po sa paghihintay. Opo, may mga libreng upuan pa po. mabuti naman. Gusto ko sana ng upuan sa bandang pasilyo. Nakuha na po ang lahat ng upuan sa bandang pasilyo. Ah, ganoon ba? Pero ayokong umupo sa gitna. Gusto niyo po bang umupo sa may bandang katabi ng bintana? Oo, sana. You're finished with your meal and you're looking at the dessert menu. What kinds of drinks can you choose with the cake combo? What kinds of drinks can you choose with the cake combo? The menu shows that you can choose from coffee or tea. Kape, tsaa. You just had lunch, paid, and received your receipt. What is marked with a circle? What is marked with a circle? The circled parts of the receipt tell you the subtotal and the total. Subtotal, total. Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. May isang mag-asawa na tumitingin sa ilang mga floor plan. Anong apartment ang kanilang pupuntahan para tignan? Kung ito kaya, mayroon itong maganda at malawak na sala. Gusto ko ng malawak na sala, pero gusto ko rin ng espasyo para sa parking. Tignan natin. Kung ito kayang isa? Oo, maganda yan. Puntahan ba natin to para tignan? Teka lang, hindi ba masyadong maliit ang aparador? Magandang punto. Mukhang walang perpekto. Teka, ito kayang isa? Nandito ang lahat ng ating kailangan, hindi ba? At may kalakihan din ang aparador. Puntahan natin ito, tignan. Okay. Anong apartment ang kanilang pupuntahan para tignan? May isang mag-asawa na tumitingin sa ilang mga floor plan. Anong apartment ang kanilang pupuntahan para tignan? Kung ito kaya, mayroon itong maganda at malawak na sala. Gusto ko ng malawak na sala, pero gusto ko rin ng espasyo para sa parking. Tignan natin. Kung ito kayang isa? Oo, maganda yan. Puntahan ba natin to para tignan? Teka lang, hindi ba masyadong maliit ang aparador? Magandang punto. Mukhang walang perpekto. Teka, ito kayang isa? Nandito ang lahat ng ating kailangan, hindi ba? At may kalakihan din ang aparador. Puntahan natin ito, tignan. Okay.
May isang lalaking gumagawa ng reserbasyon sa isang hotel. Saang kwarto siya mananatili? Seaside Hotel, ano pong maipaglilingkod ko? Hi, gusto ko sanang manatili ng isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Okay, sige po. Isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Ilang tao po? 2, Ano po ang gusto niyo, sir? Smoking o non-smoking room? non-smoking. Ang natatanging non-smoking room po na mayroon ng araw na iyon ay may mountain view. Ayos lang po ba yon? Gusto ko sana ng may seaside view. Pasensya na po. Pero ang mayroon kaming may seaside view ng araw na yon ay smoking room lamang. Ah, meron bang non-smoking room na may seaside view sa ika-23 ng Setyembre? Mayroon po. Okay, sa ika-23 ng Setyembre kung ganon. Saang kwarto siya mananatili? May isang lalaking gumagawa ng reserbasyon sa isang hotel. Saang kwarto siya mananatili? Seaside Hotel, ano pong maipaglilingkod ko? Hi, gusto ko sanang manatili ng isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Okay, sige po. Isang gabi sa ika-22 ng Setyembre. Ilang tao po? 2, Ano po ang gusto niyo, sir? Smoking o non-smoking room? non-smoking. Ang natatanging non-smoking room po na mayroon ng araw na iyon ay may mountain view. Ayos lang po ba yon? Gusto ko sana ng may seaside view. Pasensya na po. Pero ang mayroon kaming may seaside view ng araw na yon ay smoking room lamang. Ah, meron bang non-smoking room na may seaside view sa ika-23 ng Setyembre? Mayroon po. Okay, sa ika-23 ng Setyembre kung ganon. May isang babae na nakikipag-usap sa kanyang hairstylist. Anong pagbabago ang gusto niyang gawin sa kanyang buhok? Hi, ano pong maitutulong ko? Hi, mayroon akong reserbasyon ng 3:00 para kay Richie. Opo, Miss Richie. Dito po ang daan. Ano pong maipaglilingkod ko ngayong araw na ito? Gusto ko sanang baguhin ng kaunti ang aking hairstyle. Okay, anong haba po ang gusto ninyo? Mga hanggang balikat, Ayos po. At ang inyong bangs? hindi ko babaguhin ng bangs. Diretso o hati sa gilid? Medyo sa gilid. Aling gilid po? Siguro medyo sa kaliwa mula sa gitna. Nakuha ko po. Umpisahan natin sa shampoo. Dito po ang daan. Anong pagbabago ang gusto niyang gawin sa kanyang buhok? May isang babae na nakikipag-usap sa kanyang hairstylist. Anong pagbabago ang gusto niyang gawin sa kanyang buhok? Hi, ano pong maitutulong ko? Hi, mayroon akong reserbasyon ng 3:00 para kay Richie. Opo, Miss Richie. Dito po ang daan. Ano pong maipaglilingkod ko ngayong araw na ito? Gusto ko sanang baguhin ng kaunti ang aking hairstyle. Okay, anong haba po ang gusto ninyo? Mga hanggang balikat, Ayos po. At ang inyong bangs? hindi ko babaguhin ng bangs. Diretso o hati sa gilid? Medyo sa gilid. Aling gilid po? Siguro medyo sa kaliwa mula sa gitna. Nakuha ko po. Umpisahan natin sa shampoo. Dito po ang daan. May isang lalaki at babaeng mag-aaral na tumitingin sa mga anunsyo ng trabaho. Sa aling trabaho mag-a-apply ang babaeng mag-aaral? Anong tingin mo sa trabahong ito? Ang bayad kada oras ay medyo mataas. Sige, mukhang mainam ang bayad. Pero kaya mo ba talaga mag-deliver ng dyaryo? Oo naman, magaling ako magbisikleta. Pero inaalala kong paggising ng maaga. Ito kayang isa. Hindi mataas ang bayad, pero maaari kang magtrabaho ng 2 o 3 araw sa isang linggo at mag-umpisang magtrabaho sa gabi. Ito. Kahera sa supermarket ha. Sa bagay, mainam magtrabaho matapos ang klase. Mukhang mainam rin itong sa coffee shop. Oo nga, gusto ko yung lugar na yan. At nasa daan yan papunta ng eskwelahan.
Hindi na masama, di ba? Saan kaya ako dapat mag-apply? Sa pagitan ng coffee shop at ang pag-deliver ng dyaryo? Oo, maganda ang bayad sa pag-deliver ng dyaryo. Okay, nakapagdesisyon na ako. Siguro pipilitin ko na lang bumangon ng maaga. Sa aling trabaho mag-a-apply ang babaeng mag-aaral? May isang lalaki at babaeng mag-aaral na tumitingin sa mga anunsyo ng trabaho. Sa aling trabaho mag-a-apply ang babaeng mag-aaral? Anong tingin mo sa trabahong ito? Ang bayad kada oras ay medyo mataas. Sige, mukhang mainam ang bayad. Pero kaya mo ba talaga mag-deliver ng dyaryo? Oo naman, magaling ako magbisikleta. Pero inaalala kong paggising ng maaga. Ito kayang isa. Hindi mataas ang bayad, pero maaari kang magtrabaho ng 2 o 3 araw sa isang linggo at mag-umpisang magtrabaho sa gabi. Ito. Kahera sa supermarket ha. Sabagay, mainam magtrabaho matapos ang klase. Mukhang mainam rin itong sa coffee shop. Oo nga, gusto ko yung lugar na yan. At nasa daan yan papunta ng eskwelahan. Hindi na masama, di ba? Saan kaya ako dapat mag-apply? Sa pagitan ng coffee shop at ang pag-deliver ng dyaryo? Oo, maganda ang bayad sa pag-deliver ng dyaryo. Okay, nakapagdesisyon na ako. Siguro pipilitin ko na lang bumangon ng maaga. May isang babae na nagsusukat ng damit at nakikipag-usap sa isang salesman. Aling damit ang bibilhin niya? Bagay po sa inyo. At sakto ang sukat. Oo, sukat nga. Pero karaniwan akong nagsusuot ng mga plain na kulay. Hindi ako sanay sa ganitong klase ng pattern. Sa tingin ko po bagay sa inyo. Talaga? Pero kakailanganin ko ng lakas ng loob para maisuot ito. Ito po kayang damit na ito. Mas simple po ang disenyo kaya hindi ganon kagarbo ang dating. Tama ka. Sige, susukatin ko yan. Sige po. Ano po sa tingin ninyo, ma'am? Mas bagay ito sa akin kaysa yung kanina. Mayroon ba kayong bersyon nito na may mahabang manggas na pareho ang disenyo? Mayroon po. Salamat. Sige, bibilhin ko yon. Aling damit ang bibilhin niya? May isang babae na nagsusukat ng damit at nakikipag-usap sa isang salesman. Aling damit ang bibilhin niya? Bagay po sa inyo. At sakto ang sukat. Oo, sukat nga. Pero karaniwan akong nagsusuot ng mga plain na kulay. Hindi ako sanay sa ganitong klase ng pattern. Sa tingin ko po bagay sa inyo. Talaga? Pero kakailanganin ko ng lakas ng loob para maisuot ito. Ito po kayang damit na ito. Mas simple po ang disenyo kaya hindi ganon kagarbo ang dating. Tama ka. Sige, susukatin ko yan. Sige po. Ano po sa tingin ninyo, ma'am? Mas bagay ito sa akin kaysa yung kanina. Mayroon ba kayong bersyon nito na may mahabang manggas na pareho ang disenyo? Mayroon po. Salamat. Sige, bibilhin ko yon. You just gotten off a plane and are walking through the bus terminal of the airport. There's a stall where you can exchange money at the bus terminal. You attempt to do so, but the staff member first hands you a form to fill out instead. What information do you need to fill out to complete the form? What information do you need to fill out to complete the form? The form states that you need to fill out your name, the date, the currency, the amount, and signature. Pangalan, petsa, salapi, halaga, pirma. You are at a bus terminal where you've been waiting for your bus. It appears to be running late.
Suddenly, you notice a note posted next to the bus stop. What does the notice say? What does the notice say? The note reads, "Bus services on this route have been canceled for today due to poor weather conditions. We apologize for the inconvenience." Ang operasyon ng bus sa rutang ito ay itinigil na ngayong araw dahil sa masamang panahon. Kami ay humihingi ng paumanhin sa inyo. You are at a bus terminal where you're trying to buy a bus ticket from a ticket counter. A special notice is posted at the counter. What does the notice say? What does the notice say? The notice says that the ticket counter is closed until 2 p.m. and that you should go to the counter in row B instead. Ang ticket counter ay sarado hanggang 2 p.m. Pumunta sa counter sa hilera B. May isang presidente ng kumpanya na nakikipag-usap sa kanyang sekretarya sa telepono. Aling dokumento ang ipapadala ng sekretarya sa sales department? Hi, pwede ba akong humingi ng pabor? May dokumento sa ibabaw ng aking mesa na gusto kong ipadala mo sa sales department. Sigurado po. Anong dokumento iyon? Sa pagkakatanda ko, yung nasa asul na sobre. Asul na sobre... dalawa po itong asul na sobre na nasa mesa nyo. Oo nga. May pulang selyo sa itaas ng kanan na bahagi ng sobre. Yung may berdeng selyo ay ang dokumentong pinamimigay natin sa recruiting orientation. Yung may pulang selyo. Okay, nakuha ko po. Mainam. Pakidala yan sa sales department ng alauna ng hapon at pakisiguradong maibibigay yan sa manager ng direkta. Kilala mo siya, di ba? Opo, nakita at nakausap ko na po siya ng makailang beses na. Magaling. At maaari mo bang ipadala yung isang sobre sa HR department? Opo, sir. Aling dokumento ang ipapadala ng sekretarya sa sales department? May isang presidente ng kumpanya na nakikipag-usap sa kanyang sekretarya sa telepono. Aling dokumento ang ipapadala ng sekretarya sa sales department? Hi, pwede ba akong humingi ng pabor? May dokumento sa ibabaw ng aking mesa na gusto kong ipadala mo sa sales department. Sigurado po. Anong dokumento iyon? Sa pagkakatanda ko, yung nasa asul na sobre. Asul na sobre... dalawa po itong asul na sobre na nasa mesa nyo. Oo nga. May pulang selyo sa itaas ng kanan na bahagi ng sobre. Yung may berdeng selyo ay ang dokumentong pinamimigay natin sa recruiting orientation. Yung may pulang selyo. Okay, nakuha ko po. Mainam. Pakidala yan sa sales department ng alauna ng hapon at pakisiguradong maibibigay yan sa manager ng direkta. Kilala mo siya, di ba? Opo, nakita at nakausap ko na po siya ng makailang beses na. Magaling. At maaari mo bang ipadala yung isang sobre sa HR department? Opo, sir. May isang babae na tumatawag sa isang restaurant sa telepono. Sa aling mesa siya kumain ng tanghalian?
Hello, ano pong maitutulong ko? Nagtanghalian ako dyan kanina. At sa tingin ko, naiwan ko ang aking scarf. Naiwan po ninyo ang inyong scarf sa mesa? Naaalala niyo po ba kung saan kayo nakaupo? Hahanapin ko po. Hmm, nasa bandang likod ng restaurant ako nakaupo. Nasa smoking area o non-smoking area po ba kayo? Sa non-smoking area. Sa counter po ba kayo pumwesto o sa mesa? Nasa mesa ako para sa 4 na tao. Sige po, titignan ko. Mangyari pong maghintay kayo ng sandali. Salamat ng marami. Sa aling mesa siya kumain ng tanghalian? May isang babae na tumatawag sa isang restaurant sa telepono. Sa aling mesa siya kumain ng tanghalian? Hello, ano pong maitutulong ko? Nagtanghalian ako dyan kanina. At sa tingin ko, naiwan ko ang aking scarf. Naiwan po ninyo ang inyong scarf sa mesa? Naaalala niyo po ba kung saan kayo nakaupo? Hahanapin ko po. Nasa bandang likod ng restaurant ako nakaupo. Nasa smoking area o non-smoking area po ba kayo? Sa non-smoking area. Sa counter po ba kayo pumwesto o sa mesa? Nasa mesa ako para sa 4 na tao. Sige po, titignan ko. Mangyari pong maghintay kayo ng sandali. Salamat ng marami. May isang lalaking naghahanap ng apartment. Aling apartment ang kanyang pipiliin? Mawalang galang lang, naghahanap ako ng apartment sa lugar na ito. Maari mo ba akong pakitaan ng ilang floor plan? Sigurado ho yan. Para ho ba sa isang tao? Hindi, kasama ko ang aking asawa. Gusto ko ng sala, silid-tulugan at isang kwarto para sa study. Okay. Heto po kaya. May 2 kwarto at sala. Ngunit baka may pagkamaingay dahil matatagpuan nito malapit sa isang malaking kalsada. Ganoon pala. Karaniwan ako nagtatrabaho sa bahay kaya kailangan ko sana ng tahimik na lugar. At mas gusto ko sana kung yung parisukat ang hugis ng sala. Kung heto po kaya, medyo may kalayuan mula sa istasyon. Ngunit ito ay nasa isang tahimik na residential area. May 2 kwarto at sala, ngunit medyo makipot ang isa sa mga kwarto. Hmm, wala naman kaming masyadong kagamitan. Kaya siguro sapat na ito para sa amin. May maipapakita pa kami sa inyong isa pang apartment na may 2 malawak na kwarto, ngunit mas malayo na ito sa istasyon. Hindi, salamat na lang. Gusto kong makita yung ikalawang nabanggit mo sa akin. Aling apartment ang kanyang pipiliin? May isang lalaking naghahanap ng apartment. Aling apartment ang kanyang pipiliin? Mawalang galang lang, naghahanap ako ng apartment sa lugar na ito. Maari mo ba akong pakitaan ng ilang floor plan? Sigurado ho yan. Para ho ba sa isang tao? Hindi, kasama ko ang aking asawa. Gusto ko ng sala, silid-tulugan at isang kwarto para sa study. Okay. Heto po kaya. May 2 kwarto at sala. Ngunit baka may pagkamaingay dahil matatagpuan nito malapit sa isang malaking kalsada. Ganoon pala. Karaniwan ako nagtatrabaho sa bahay kaya kailangan ko sana ng tahimik na lugar. At mas gusto ko sana kung yung parisukat ang hugis ng sala. Kung heto po kaya, medyo may kalayuan mula sa istasyon. Ngunit ito ay nasa isang tahimik na residential area. May 2 kwarto at sala, ngunit medyo makipot ang isa sa mga kwarto. Hmm, wala naman kaming masyadong kagamitan. Kaya siguro sapat na ito para sa amin. May maipapakita pa kami sa inyong isa pang apartment na may 2 malawak na kwarto, ngunit mas malayo na ito sa istasyon. Hindi, salamat na lang. Gusto kong makita yung ikalawang nabanggit mo sa akin. May isang babaeng umuorder ng birthday cake. Aling cake ang kanyang o-orderin? Mawalang galang lang. Gusto ko sana umorder ng birthday cake para sa aking anak na babae. Opo, pwede niyo po bang sabihin sa akin kung anong klase ng cake ang inyong hinahanap? Mahilig sa tsokolate ang anak ko, kaya naisip ko na siguro magiging mainam kung chocolate cake. At pwede niyo bang lagyan ng strawberry? Sigurado po, meron kaming bilog at parisukat na cake. Ano ang mas gusto niyo? Hmm, bilog. Okay, magiging ilang taon na po ang inyong anak? Magiging 12 taong gulang na siya. Okay, maghahanda po kami ng 12 kandila. Gusto po ba ninyong magpasulat ng mensahe? Oo, sige. Pakisulat ang Happy Birthday.
Oo, sige po. At gusto po ba ninyong nakasulat yun sa pink? Kung ganun, ilalagay po namin sa puting plato. Kung hindi, isusulat namin sa puti at ilalagay sa pink na plato. Pakisulat sa pink at pakilagay sa puting plato. Aling cake ang kanyang o-orderin? May isang babaeng umu-order ng birthday cake. Aling cake ang kanyang o-orderin? Mawalang galang lang. Gusto ko sana umorder ng birthday cake para sa aking anak na babae. Opo, pwede niyo po bang sabihin sa akin kung anong klase ng cake ang inyong hinahanap? Mahilig sa tsokolate ang anak ko. Kaya naisip ko na siguro magiging mainam kung chocolate cake. At pwede niyo bang lagyan ng strawberry? Sigurado po, meron kaming bilog at parisukat na cake. Ano ang mas gusto niyo? Hmm, bilog. Okay, magiging ilang taon na po ang inyong anak? Magiging 12 taong gulang na siya. Okay, maghahanda po kami ng 12 kandila. Gusto po ba ninyong magpasulat ng mensahe? Oo, sige. Pakisulat ang Happy Birthday. Oo, sige po. At gusto po ba ninyong nakasulat yun sa pink? Kung ganun, ilalagay po namin sa puting plato. Kung hindi, isusulat namin sa puti at ilalagay sa pink na plato. Pakisulat sa pink at pakilagay sa puting plato. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa schedule nila sa paglipat ng bahay. Kailan sila maglilipat? Sa palagay ko, dapat na tayong magdesisyon kung kailan ang araw ng paglipat at tumawag sa isang kumpanyang tagalipat. Oo, kakatingin ko lang sa ilang kumpanyang tagalipat. Ayoko magbayad ng masyadong malaking halaga. Sang-ayon ako. Itong kumpanyang ito ay nagbibigay ng diskwento, gaya ng 10% diskwento kung magpapaschedule tayo isang buwan bago ang araw ng paglipat natin. Isang buwan bago? Ibig sabihin, pagkatapos ng ika-15 ng Disyembre, tayo dapat lumipat para makakuha ng diskwento. Oo, at may additional na diskwento kung ipapaschedule natin ang paglipat ng weekday. Weekday? May meeting ako ng umaga ng Lunes at eksibisyon ng Martes at Miyerkules, kaya Mainam ang biyernes para maayos natin ang bagong bahay ng Sabado at Linggo. oo. Teka. Sabi nila, 15% ang diskwento mula Lunes hanggang Webes at 5% kung Biyernes. Anong gusto mong gawin? Mas mura sana, mas mainam. Tapos na ako sa eksibisyon sa panahong yun. Kailan sila maglilipat? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa schedule nila sa paglipat ng bahay. Kailan sila maglilipat? Sa palagay ko, dapat na tayong magdesisyon kung kailan ang araw ng paglipat at tumawag sa isang kumpanyang tagalipat. Oo, kakatingin ko lang sa ilang kumpanyang tagalipat. Ayoko magbayad ng masyadong malaking halaga. Sang-ayon ako. Itong kumpanyang ito ay nagbibigay ng diskwento, gaya ng 10% diskwento kung magpapaschedule tayo isang buwan bago ang araw ng paglipat natin. Isang buwan bago? Ibig sabihin, pagkatapos ng ika-15 ng Disyembre, tayo dapat lumipat para makakuha ng diskwento. Oo, at may additional na diskwento kung ipapaschedule natin ang paglipat ng weekday. Weekday? May meeting ako ng umaga ng Lunes at eksibisyon ng Martes at Miyerkules, kaya Mainam ang biyernes para maayos natin ang bagong bahay ng Sabado at Linggo. oo. Teka. Sabi nila, 15% ang diskwento mula Lunes hanggang Webes at 5% kung Biyernes. Anong gusto mong gawin? Mas mura sana, mas mainam. Tapos na ako sa eksibisyon sa panahong yun. You've just arrived at your destination, and you're attempting to exit the bus terminal. Unfortunately, the road you usually take is under construction. A signboard is posted informing you of another route. How should you proceed? How should you proceed?
The sign tells you to go in the opposite direction, take the stairs to the underground, and to use the underpass to cross. Pumunta sa kabilang direksyon, gamitin ang hagdan para sa underground at gamitin ang underpass para makatawid. You are at a bus terminal, reading a leaflet someone gave to you. The leaflet is advertising a new shopping center that just opened. How do you get to the new shopping center? How do you get to the new shopping center? The leaflet says that you can use the 301 bus or 303 bus if it's a Sunday to get to the new shopping center. Sumakay sa 301 bus o 303 bus kapag linggo. May isang lalaki na namimili habang may sale. Ano at ilan ang kanyang mabibili? Mawalang galang lang, itong damit ba na ito ay mayroon lang ng tatluhan? Hindi po namin pwedeng ibenta ng magkakahiwalay, pero magiging mas mahal kung ibebenta ng kada damit. Pero hindi ko naman kailangan ng tatlo ng parehong damit. Anong gagawin ko? Kung bibilhin nyo rin po itong set ng 3 kurbata, mabibigyan namin kayo ng diskwento para ang 3 damit ay mabibili nyo sa presyo ng isa lang. Isang set ng 3 kurbata at makakuha rin ako ng set ng 3 damit para sa presyo ng isa. Tama po. Okay, sige. Ibibigay ko na lang ang 2 damit sa ibang tao. O sige po, sir. Kakaibang pagtitipid po ito. Ano at ilan ang kanyang mabibili? May isang lalaki na namimili habang may sale. Ano at ilan ang kanyang mabibili? Mawalang galang lang, itong damit ba na ito ay mayroon lang ng tatluhan? Hindi po namin pwedeng ibenta ng magkakahiwalay, pero magiging mas mahal kung ibebenta ng kada damit. Pero hindi ko naman kailangan ng 3 ng parehong damit. Anong gagawin ko? Kung bibilhin nyo rin po itong set ng 3 kurbata, mabibigyan namin kayo ng diskwento para ang 3 damit ay mabibili nyo sa presyo ng isa lang. Isang set ng 3 kurbata at makakuha rin ako ng set ng 3 damit para sa presyo ng isa. Tama po. Okay, sige. Ibibigay ko na lang ang 2 damit sa ibang tao. O sige po, sir. Kakaibang pagtitipid po ito. May isang babae na nagbibigay ng ulat tungkol sa benta ng mga bag. Aling bag ang naging pinakamabenta? Heto ang ulat tungkol sa mga bag na pambabae na inilunsad lang natin nitong nakaraang buwan. Una sa lahat, tungkol sa kulay, itim ang naging pinakamabenta. Sinundan ito ng puti at sky blue. Hindi naging masyadong mabenta ang dilaw. Hindi naging masyadong mabenta ang dilaw, ano? Tungkol naman sa hugis? Mas bumenta ang mga bag na mas malalaki kaysa sa mga maliliit. Ang mga bag na nakayang lagyan ng A4 size na notebook o magazine ay naging mas popular. Sige, Tungkol naman sa mga handle, mas popular ang balat kaysa kadena. mukhang naging mas mabenta ang mga bag na bagay sa mga formal na damit. Tama yan. Kaya sa palagay ko, mas dapat tayong gumamit ng mga mas malumanay na kulay tulad ng beige o brown para sa ating bagong koleksyon. Sige kung ganon. Idagdag natin ang beige bilang bagong kulay. Pwede mo nang ihinto ang produksyon ng mga dilaw na bag. Okay. Aling bag ang naging pinakamabenta? May isang babae na nagbibigay ng ulat tungkol sa benta ng mga bag. Aling bag ang naging pinakamabenta? Heto ang ulat tungkol sa mga bag na pambabae na inilunsad lang natin nitong nakaraang buwan. Una sa lahat, tungkol sa kulay,
Itim ang naging pinakamabenta. Sinundan ito ng puti at sky blue. Hindi naging masyadong mabenta ang dilaw. Hindi naging masyadong mabenta ang dilaw ano? Tungkol naman sa hugis? Mas bumenta ang mga bag na mas malalaki kaysa sa mga maliliit. Ang mga bag na nakayang lagyan ng A4 size na notebook o magazine ay naging mas popular. Sige, Tungkol naman sa mga handle, mas popular ang balat kaysa kadena. mukhang naging mas mabenta ang mga bag na bagay sa mga formal na damit. Tama yan. Kaya sa palagay ko, mas dapat tayong gumamit ng mga mas malumanay na kulay tulad ng beige o brown para sa ating bagong koleksyon. Sige kung ganon. Idagdag natin ang beige bilang bagong kulay. Pwede mo nang ihinto ang produksyon ng mga dilaw na bag. Okay. May isang lalaki na tumatawag sa ospital. Kailan makakapagpa-check up sa ospital? Mawalang galang lang, maaari ba akong magpagawa ng reserbasyon para sa check-up? Sigurado po. Mayroon lang pang kalusugang check-up tuwing Lunes, Miyerkules at Sabado, iba mula sa mga karaniwang eksaminasyon. Aling araw nyo gusto? Maaari ba nitong darating na Sabado? Oo. Bukas lang kami ng umaga ng Sabado. Ayos lang ba yun sa inyo? Umaga lang? Medyo mahirap yan. Hanggang anong oras kayo bukas? Mula Lunes hanggang Biyernes. Bukas kami hanggang alas 6 ng Lunes at alas 8 ng Miyerkules. Anong oras kayo nagbubukas ng umaga? Nagbubukas kami ng alas 8 ng umaga. Puno na ang reserbasyon ng umaga hanggang susunod na linggo. Pero kung makakapaghintay kayo, hanggang sa linggo matapos ang susunod, maaari kayong pumunta sa parehong Lunes at Miyerkules mula alas 8 ng umaga. Okay, tatawag ako ulit para i-check ang schedule. O sige, sir. Kailan makakapagpa-check up sa ospital? May isang lalaki na tumatawag sa ospital. Kailan makakapagpa-check up sa ospital? Mawalang galang lang, maaari ba akong magpagawa ng reserbasyon para sa check-up? Sigurado po. Mayroon lang pang kalusugang check-up tuwing Lunes, Miyerkules at Sabado, iba mula sa mga karaniwang eksaminasyon. Aling araw nyo gusto? Maaari ba nitong darating na Sabado? Oo. Bukas lang kami ng umaga ng Sabado. Ayos lang ba yun sa inyo? Umaga lang? Medyo mahirap yan. Hanggang anong oras kayo bukas? Mula Lunes hanggang Biyernes. Bukas kami hanggang alas 6 ng Lunes at alas 8 ng Miyerkules. Anong oras kayo nagbubukas ng umaga? Nagbubukas kami ng alas 8 ng umaga. Puno na ang reserbasyon ng umaga hanggang susunod na linggo. Pero kung makakapaghintay kayo, hanggang sa linggo matapos ang susunod, maaari kayong pumunta sa parehong Lunes at Miyerkules mula alas 8 ng umaga. Okay, tatawag ako ulit para i-check ang schedule. O sige, sir. May isang lalaki na susundo sa anak na babae ng kanyang kaibigang babae. Sino ang anak na babae ng kanyang kaibigan na babae? Pasensya na sa abala, pero maaari mo bang sunduin ang aking anak na babae? Sige, kilala niya ba ako? Oo, nakita ka na niya sa mga litrato kaya siguradong makikilala ka niya. O sige, ano bang itsura niya? Ang buhok niya ay itim at kulot, balingkinitan at mas matangkad kaysa karaniwan. Okay, may iba pa ba? Sinabi niyang isusuot daw niya ang sombrerong binili ko sa kanya dati. Puti yon at may itim na laso. Mukhang madaling mahanap naman pala. O sige, susunduin ko na siya ngayon. Salamat! Sino ang anak na babae ng kanyang kaibigan na babae? May isang lalaki na susundo sa anak na babae ng kanyang kaibigang babae. Sino ang anak na babae ng kanyang kaibigan na babae? Pasensya na sa abala, pero maaari mo bang sunduin ang aking anak na babae? Sige, kilala niya ba ako? Oo, nakita ka na niya sa mga litrato kaya siguradong makikilala ka niya. O sige, ano bang itsura niya? Ang buhok niya ay itim at kulot, balingkinitan at mas matangkad kaysa karaniwan. Okay, may iba pa ba?
Sinabi niyang isusuot daw niya ang sombrerong binili ko sa kanya dati. Puti yon at may itim na laso. Mukhang madaling mahanap naman pala. O sige, susunduin ko na siya ngayon. Salamat! May isang lalaki na nakikipag-usap sa isang babae tungkol sa kanyang wallet. Saan niya hahanapin ang kanyang wallet? Hala, hindi ko makita ang aking wallet. Naiwan ko siguro kung saan man. Ano? Naaalala mo ba kung kailan mo huling ginamit? Nako, hindi ko maalala. Sige, pag-isipan natin kung saan-saan ka nagpunta ngayong araw na ito. Okay, una, nanood ako ng sine kasama ang kaibigan ko. Tapos, nagpunta kami sa isang cafe, pero ang kaibigan ko ang nagbayad para sa akin, kaya hindi ko nagamit ang wallet ko. Pero naaalala mo bang ginamit mo yun nung bumili ka ng tiket sa sinehan? Oo, tapos nagpunta kami sa gym. Tapos nun, napansin ko na wala na sa akin yung wallet. Gumamit ka ba ng pera sa gym? Hindi, kasi may subscription ako at automatic yun na nababayaran mula sa account ko sa bangko kada buwan. Ah, naalala ko bumili nga pala ako ng juice sa vending machine. O sige, pumunta tayo doon at maghanap. Saan niya hahanapin ang kanyang wallet? May isang lalaki na nakikipag-usap sa isang babae tungkol sa kanyang wallet. Saan niya hahanapin ang kanyang wallet? Hala, hindi ko makita ang aking wallet. Naiwan ko siguro kung saan man. Ano? Naaalala mo ba kung kailan mo huling ginamit? Nako, hindi ko maalala. Sige, pag-isipan natin kung saan-saan ka nagpunta ngayong araw na ito. Okay, una, nanood ako ng sine kasama ang kaibigan ko. Tapos, nagpunta kami sa isang cafe, pero ang kaibigan ko ang nagbayad para sa akin, kaya hindi ko nagamit ang wallet ko. Pero naaalala mo bang ginamit mo yun nung bumili ka ng tiket sa sinehan? Oo, tapos nagpunta kami sa gym. Tapos nun, napansin ko na wala na sa akin yung wallet. Gumamit ka ba ng pera sa gym? Hindi, kasi may subscription ako at automatic yun na nababayaran mula sa account ko sa bangko kada buwan. Ah, naalala ko bumili nga pala ako ng juice sa vending machine. O sige, pumunta tayo doon at maghanap. You're reading an event guide and are going to see an upcoming art event. What does the guide say about bringing food to the event? What does the guide say about bringing food to the event? The description reads that if you bring your own food or drinks, they will be confiscated. Kung magdadala ka ng sariling pagkain o inumin, ito ay kukumpiskahin. You're planning to buy an instant meal. How much water do you add and what do you do once it's added? How much water do you add and what do you do once it's added?
You add 100 cc's of boiling water, wait 3 to 5 minutes, then stir the contents. Magdagdag ng 100 cc na kumukulong tubig. Maghintay ng 3 hanggang 5 minuto at pagkatapos ay haluin ang nilalaman. You're at the clothing store and want to try on a few shirts. How many items are allowed in the fitting room? How many items are allowed in the fitting room? The notice says that a maximum of 3 items per customer are permitted inside the fitting room. Bawat mamimili ay pinapayagang magsukat ng hanggang 3 item sa loob ng sukatan ng damit. May isang lalaki at babaeng mag-aaral na nag-uusap habang tumitingin sa schedule ng kanilang mga klase. Piliin ang schedule ng araw ng meeting ng lalaking mag-aaral. Kailangan natin magkaroon ng meeting tungkol sa susunod na group presentation. Tama. Kailan ka libre? May pasok ako tuwing Lunes, Miyerkules at Huwebes. E di ibig sabihin, Miyerkules o Webes ang pinakamainam para sa atin kasi nandito naman ako tuwing Martes, Miyerkules at Webes. Paano kaya kung hapon ang Webes? Tuwing Huwebes, may lecture ako hanggang 3 period. Kaya kong humabol matapos ang klase ko sa ekonomiya ng 3 period. Pero may part-time job ako mula alas 5 ng hapon, kaya libre lang ako ng 1 oras. Medyo kaunting oras lang pala. E kung Miyerkules ng hapon kaya? Bukod sa makabagong kasaysayan ng 2 period at sa mga batas pang-internasyonal ng 4 na period, libre ako. Mayroon akong kasaysayan ng Asya sa 3 period at may part-time job ako sa gabi. Mag-meeting kaya tayo ng maaga at mag-usap hanggang bago mag-umpisa ang 2 period. Hindi ko kaya ang masyadong maaga. Bakit hindi tayo magkita sa Huwebes? Papapalitan ko na lang ang schedule ng aking part-time job. Okay, pumunta ka na lang sa cafeteria pagkatapos ng klase. Piliin ang schedule ng araw ng meeting ng lalaking mag-aaral. May isang lalaki at babaeng mag-aaral na nag-uusap habang tumitingin sa schedule ng kanilang mga klase. Piliin ang schedule ng araw ng meeting ng lalaking mag-aaral. Kailangan natin magkaroon ng meeting tungkol sa susunod na group presentation. Tama. Kailan ka libre? May pasok ako tuwing Lunes, Miyerkules at Huwebes. E di ibig sabihin, Miyerkules o Webes ang pinakamainam para sa atin kasi nandito naman ako tuwing Martes, Miyerkules at Webes. Paano kaya kung hapon ang Webes? Tuwing Huwebes, may lecture ako hanggang 3 period. Kaya kong humabol matapos ang klase ko sa ekonomiya ng 3 period. Pero may part-time job ako mula alas 5 ng hapon, kaya libre lang ako ng 1 oras. Medyo kaunting oras lang pala. E kung Miyerkules ng hapon kaya? Bukod sa makabagong kasaysayan ng 2 period at sa mga batas pang-internasyonal ng 4 na period, libre ako. Mayroon akong kasaysayan ng Asya sa 3 period at may part-time job ako sa gabi. Mag-meeting kaya tayo ng maaga at mag-usap hanggang bago mag-umpisa ang 2 period. Hindi ko kaya ang masyadong maaga. Bakit hindi tayo magkita sa Huwebes? Papapalitan ko na lang ang schedule ng aking part-time job. Okay,
Pumunta ka na lang sa cafeteria pagkatapos ng klase. May isang lalaki at babae na nag-uusap habang nakatingin sa isang larawan. Sino sa mga nasa larawan ang kambal na kapatid na lalaki ng babae? Narinig ko na may kambal kang kapatid na lalaki. Hindi ko alam yun ah. Oo, pero sabi ng mga tao hindi raw kami magkamuka. Tingnan mo, narito sa larawang ito ang aking kapatid na lalaki. Pero masasabi mo ba kung sino siya dito? Wala akong nakikita dito na kamukha mo. Siguro, itong may sombrero? Hindi yan. Ang buhok niya ay itim, gaya ng sa akin. Itong matangkad kaya? Hindi. Hindi siya ganyan katangkad. Hindi ko pa rin siya makita. Hindi mo nga talaga siya kamukha. Alam ko na. Siguro mas mahirap dahil nakasuot siya ng salamin. Salamin? Di ito, ikalawa mula sa kaliwa. Nakuha mo. Magkahawig ba kami? Hindi talaga. Sino sa mga nasa larawan ang kambal na kapatid na lalaki ng babae? May isang lalaki at babae na nag-uusap habang nakatingin sa isang larawan. Sino sa mga nasa larawan ang kambal na kapatid na lalaki ng babae? Narinig ko na may kambal kang kapatid na lalaki. Hindi ko alam yun ah. Oo, pero sabi ng mga tao hindi raw kami magkamuka. Tingnan mo, narito sa larawang ito ang aking kapatid na lalaki. Pero masasabi mo ba kung sino siya dito? Wala akong nakikita dito na kamukha mo. Siguro, itong may sombrero? Hindi yan. Ang buhok niya ay itim, gaya ng sa akin. Itong matangkad kaya? Hindi. Hindi siya ganyan katangkad. Hindi ko pa rin siya makita. Hindi mo nga talaga siya kamukha. Alam ko na. Siguro mas mahirap dahil nakasuot siya ng salamin. Salamin? Di ito, ikalawa mula sa kaliwa. Nakuha mo. Magkahawig ba kami? Hindi talaga. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap habang tumitingin sa isang survey tungkol sa mga paboritong klase ng mga kabataan. Aling chart ang nagpapakita ng resulta para sa mga kabataang 15 taong gulang? Tignan mo itong artikulo na ito. Tungkol ito sa 3 pinakapopular na klase para sa mga kabataang may gulang na 10 at 15. Patingin nga. Physical education ang nasa una sa listahan ng mga kabataang 10 taong gulang. Popular pa rin ang physical education kahit na narinig ko na mas kaunting panahon na lang ang ginugugol ng mga kabataan sa sports. Oo, at ikalawa ang musika. Oo, ang pinaka-popular na klase para sa mga kabataang 15 taong gulang ay kasaysayan. Kapag naging 15 taong gulang ka na, naging iba na ang mga interesanting klase para sa'yo kumpara nung ikaw ay 10 taong gulang. Tama. At ikalawa ang politika. Information technology ang ikatlo. Pero hindi nga ito klase noong nasa ganito tayong edad eh. Ano nga pala ang ikatlong pinaka-popular na klase para sa mga kabataang 10 taong gulang? Tingnan natin. Art. Iniisip ko kung nagdidisenyo na sila ng mga bagay-bagay gamit ang mga software sa computer ngayon. Aling chart ang nagpapakita ng resulta para sa mga kabataang 15 taong gulang? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap habang tumitingin sa isang survey tungkol sa mga paboritong klase ng mga kabataan. Aling chart ang nagpapakita ng resulta para sa mga kabataang 15 taong gulang? Tignan mo itong artikulo na ito. Tungkol ito sa 3 pinakapopular na klase para sa mga kabataang may gulang na 10 at 15. Patingin nga. Physical education ang nasa una sa listahan ng mga kabataang 10 taong gulang. Popular pa rin ang physical education kahit na narinig ko na mas kaunting panahon na lang ang ginugugol ng mga kabataan sa sports. Oo, at ikalawa ang musika.
Oo, ang pinaka-popular na klase para sa mga kabataang 15 taong gulang ay kasaysayan. Kapag naging 15 taong gulang ka na, naging iba na ang mga interesanting klase para sa'yo kumpara nung ikaw ay 10 taong gulang. Tama. At ikalawang politika. Information technology ang ikatlo. Pero hindi nga ito klase noong nasa ganito tayong edad eh. Ano nga pala ang ikatlong pinaka-popular na klase para sa mga kabataang 10 taong gulang? Tingnan natin. Art. Iniisip ko kung nagdidisenyo na sila ng mga bagay-bagay gamit ang mga software sa computer ngayon. Nagpo-broadcast ng ulat panahon sa TV. Alin ang ulat panahon para sa darating na linggo? Heto ang ulat panahon para sa darating na linggo. Sa unang bahagi ng linggo, sa karaniwan ay magiging maaraw, ngunit magiging maulap paminsan-minsan. Sa ikalawang bahagi ng linggo, magiging kalat-kalat ang mga kaulapan at uulan sa ilang mga lugar. Sa gitna ng linggo, magkakaroon ng ilang malakas na pag-ulan. Ang pinakamataas na temperatura ay magiging pareho sa karaniwang temperatura sa buong taon, at ito ay tataas ng 20 degrees sa unang bahagi ng linggo. Ngunit sa pagtatapos ng linggo, ito ay magiging mas mababa kaysa karaniwan at patuloy na bababa mula 18 degrees hanggang 15 degrees. Ang pinakamababang temperatura ay mananatiling 7 hanggang 8 degrees, temperatura na mas mababa kaysa karaniwan. Magiging maaraw bukas, araw ng linggo, at magkakaroon tayo ng perpektong panahon para sa isang bakasyon. Alin ang ulat panahon para sa darating na linggo? Nagpo-broadcast ng ulat panahon sa TV. Alin ang ulat panahon para sa darating na linggo? Heto ang ulat panahon para sa darating na linggo. Sa unang bahagi ng linggo, sa karaniwan ay magiging maaraw, ngunit magiging maulap paminsan-minsan. Sa ikalawang bahagi ng linggo, magiging kalat-kalat ang mga kaulapan at uulan sa ilang mga lugar. Sa gitna ng linggo, magkakaroon ng ilang malakas na pag-ulan. Ang pinakamataas na temperatura ay magiging pareho sa karaniwang temperatura sa buong taon, at ito ay tataas ng 20 degrees sa unang bahagi ng linggo. Ngunit sa pagtatapos ng linggo, ito ay magiging mas mababa kaysa karaniwan at patuloy na bababa mula 18 degrees hanggang 15 degrees. Ang pinakamababang temperatura ay mananatiling 7 hanggang 8 degrees, temperatura na mas mababa kaysa karaniwan. Magiging maaraw bukas, araw ng linggo, at magkakaroon tayo ng perpektong panahon para sa isang bakasyon. May isang kartero na nakikipag-usap sa isang receptionist. Ano ang sunod na gagawin ng kartero? Piliin ang maling sagot. Magandang araw, may padala ako para sa Human Resources at sa Accounting Department. Salamat. Parehong nasa ika-4 na palapag ang kanilang tanggapan. May kailangan din akong kunin mula sa Sales Department. Dalawa ang dibisyon sa Sales Department. Alin sa ika-1 at ikalawang dibisyon? Tignan natin. Ang ikalawang dibisyon. Ang ikalawang dibisyon ng sales ay nasa ikalawang palapag. May intercom sa pasukan, kaya pakitawag na lang ang taong hinahanap mo. Naintindihan ko. Maaari ko bang gamitin ang elevator na naroon para umakyat? Pasensya na. Pero sa ngayon, hindi gumagana ang elevator dahil may inspeksyong pangkaligtasan. Ayos lang ba kung gamitin mo ang hagdan na nandoon banda? Oo naman, maraming salamat. Ano ang sunod na gagawin ng kartero? Piliin ang maling sagot. May isang kartero na nakikipag-usap sa isang receptionist. Ano ang sunod na gagawin ng kartero? Piliin ang maling sagot. Magandang araw, may padala ako para sa Human Resources at sa Accounting Department. Salamat. Parehong nasa ika-4 na palapag ang kanilang tanggapan. May kailangan din akong kunin mula sa Sales Department. Dalawa ang dibisyon sa Sales Department. Alin sa ika-1 at ikalawang dibisyon? Tignan natin. Ang ikalawang dibisyon.
Ang ikalawang dibisyon ng sales ay nasa ikalawang palapag. May intercom sa pasukan, kaya pakitawag na lang ang taong hinahanap mo. Naintindihan ko. Maaari ko bang gamitin ang elevator na naroon para umakyat? Pasensya na. Pero sa ngayon, hindi gumagana ang elevator dahil may inspeksyong pangkaligtasan. Ayos lang ba kung gamitin mo ang hagdan na nandoon banda? Oo naman, maraming salamat. After paying for your shirt, you notice the return policy is printed on the receipt. What items are excluded from the return policy? What items are excluded from the return policy? The sentence means, please note that all sale items are excluded from this policy and are non-returnable. Mangyaring tandaan na ang lahat ng nabiling mga item ay hindi kasali sa patakarang ito at hindi maaaring ibalik. With your receipt, you also received a coupon. Where do you have to present the coupon? Where do you have to present the coupon? It says, present this coupon at the counter at the time of purchase to receive a 20% discount off all items. Ipakita ang kupon na ito sa bayaran sa oras ng pagbabayad upang makatanggap ng 20% na diskwento sa lahat ng item. Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at filipinopod101.com. May isang lalaking nag-uulat tungkol sa benta ng kanyang kumpanya sa isang meeting. Aling dalawang chart ang ginagamit niya para sa kanyang presentasyon? Pakitignan ng handout. Ang chart sa kaliwa ay nagpapakita ng benta ng kumpanya sa loob ng 3 taon at ang forecast para sa kasalukuyang taon. Ang chart sa kanan naman ay nagpapakita ng breakdown ng buwan ng benta hanggang Oktubre ngayong taon. Ngayon, pakitignan ang chart sa kaliwa. Pinapakita nito ang patuloy na pagtaas ng benta sa loob ng nakaraang 3 taon. At kung patuloy nating patataasin ang benta, ang kabuuang benta para sa taong ito ay magpapakita ng dagdag na pagtaas kaysa sa benta ng nakaraang taon. Sunod, pakitignan ng chart sa kanan. Pinapakita nito na ang mga kampanyang isinagawa natin noong Abril at Agosto ay naging epektibo. Sang-ayon ako. Ngunit bumaba ang benta noong Mayo at Setyembre matapos ang mga kampanya. Oo, pero hindi maiiwasan ang ganitong pagsikat. Inaasahan ko na magpapakita ng lamang ang kabuoang benta para sa taong ito kumpara sa nakaraang taon kung patuloy nating mapapataas ang ating benta. Aling dalawang chart ang ginagamit niya para sa kanyang presentasyon? May isang lalaking nag-uulat tungkol sa benta ng kanyang kumpanya sa isang meeting. Aling dalawang chart ang ginagamit niya para sa kanyang presentasyon? Pakitignan ng handout.
Ang chart sa kaliwa ay nagpapakita ng benta ng kumpanya sa loob ng 3 taon at ang forecast para sa kasalukuyang taon. Ang chart sa kanan naman ay nagpapakita ng breakdown ng buwan ng benta hanggang Oktubre ngayong taon. Ngayon, pakitignan ang chart sa kaliwa. Pinapakita nito ang patuloy na pagtaas ng benta sa loob ng nakaraang 3 taon. At kung patuloy nating patataasin ang benta, ang kabuuang benta para sa taong ito ay magpapakita ng dagdag na pagtaas kaysa sa benta ng nakaraang taon. Sunod, pakitignan ang chart sa kanan. Pinapakita nito na ang mga kampanyang isinagawa natin noong Abril at Agosto ay naging epektibo. Sang-ayon ako. Ngunit bumaba ang benta noong Mayo at Setyembre matapos ang mga kampanya. Oo, pero hindi maiiwasan ang ganitong pagsikat. Inaasahan ko na magpapakita ng lamang ang kabuoang benta para sa taong ito kumpara sa nakaraang taon kung patuloy nating mapapataas ang ating benta. May isang lalaki na nagbabalak sumali sa isang sports club at kasalukuyang kumukuha ng impormasyon. Anong subscription ang kanyang pipiliin? Mag-umpisa tayo sa iba't ibang klaseng subscription ayon sa nakasulat dito sa brochure. Maaring gamitin ng mga regular na miyembro ang gym at pool sa kahit anong oras ng kahit anong araw. Pero nag-aalok din kami ng pang-umagang subscription kung saan pwedeng magamit lang ang mga pasilidad ng umaga at mayroon ding panggabing subscription para naman sa mga taong gusto lang pumunta ng gabi. Anong mga oras para sa pang-umagang subscription? Maaring gamitin ng mga pang-umagang miyembro ang mga pasilidad mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Para naman sa mga panggabing miyembro, maaari nila itong gamitin mula alas 6 hanggang alas 11 ng gabi. Naintindihan ko. Ibig sabihin, maaaring dumaan at gamitin ng mga pang-umagang miyembro ang mga pasilidad bago sila dumiretso sa trabaho. Yun nga mismo, ang pang-umagang subscription ay popular sa mga taong may trabaho mula alas 9 hanggang alas 5. Nag-aalok din kami ng subscription para lang sa gym o para lang sa pool kung isa lang sa mga iyon ang gusto mong gamitin. Gusto kong gamitin ang parehong gym at pool. Sa palagay ko, gagamitin ko ang gym sa umaga bago dumiretso sa trabaho mula Lunes hanggang Biyernes at gagamitin ko ang pool tuwing Sabado at Linggo. Mayroon ba kayong subscription na para sa umaga lamang mula Lunes hanggang Biyernes at para sa buong araw ng Sabado at Linggo? Pasensya na pero hindi kami nag-aalok ng ganong klaseng subscription, sir. Okay. Sa tingin ko naman, hindi ko kayang bumangon ng ganoong kaaga tuwing Sabado at Linggo kaya itong pipiliin kong subscription. Anong subscription ang kanyang pipiliin? May isang lalaki na nagbabalak sumali sa isang sports club at kasalukuyang kumukuha ng impormasyon. Anong subscription ang kanyang pipiliin? Mag-umpisa tayo sa iba't ibang klaseng subscription ayon sa nakasulat dito sa brochure. Maaring gamitin ng mga regular na miyembro ang gym at pool sa kahit anong oras ng kahit anong araw. Pero nag-aalok din kami ng pang-umagang subscription kung saan pwedeng magamit lang ang mga pasilidad ng umaga at mayroon ding panggabing subscription para naman sa mga taong gusto lang pumunta ng gabi. Anong mga oras para sa pang-umagang subscription? Maaaring gamitin ng mga pang-umagang miyembro ang mga pasilidad mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Para naman sa mga panggabing miyembro, maaari nila itong gamitin mula alas 6 hanggang alas 11 ng gabi. Naintindihan ko. Ibig sabihin, maaaring dumaan at gamitin ng mga pang-umagang miyembro ang mga pasilidad bago sila dumiretso sa trabaho. Yun nga mismo, ang pang-umagang subscription ay popular sa mga taong may trabaho mula alas 9 hanggang alas 5. Nag-aalok din kami ng subscription para lang sa gym o para lang sa pool kung isa lang sa mga iyon ang gusto mong gamitin. Gusto kong gamitin ang parehong gym at pool. Sa palagay ko, gagamitin ko ang gym sa umaga bago dumiretso sa trabaho mula Lunes hanggang Biyernes at gagamitin ko ang pool tuwing Sabado at Linggo. Mayroon ba kayong subscription na para sa umaga lamang mula Lunes hanggang Biyernes at para sa buong araw ng Sabado at Linggo? Pasensya na pero hindi kami nag-aalok ng ganong klaseng subscription, sir. Okay. Sa tingin ko naman, hindi ko kayang bumangon ng ganoong kaaga tuwing Sabado at Linggo kaya itong pipiliin kong subscription. May isang babaeng nakikipag-usap sa isang lalaki mula sa isang outsource na imprentahan tungkol sa brochure para sa isang bagong produkto. Kailan ang huling araw para sa unang draft ng disenyo para sa brochure?
Napagdesisyonan namin na ilunsad ang bagong produkto sa ika-15 ng Oktubre at gusto namin ialok sa iyo ang kontrata para sa paggawa ng brochure. Maraming salamat. Kinagagalak naming matulungan kayo sa proyektong ito. Maaari niyo ba kaming bigyan ng karagdagang impormasyon tungkol sa schedule? Kailangan dapat nakahanda ng lahat? Kung isasaalang-alang natin ang panahon para sa pag-iimprenta, gusto sana namin na umpisahan ang pag-imprenta ng brochure ng Setyembre. Kakayanin niyo bang mapadalhan kami ng unang draft ng disenyo sa bandang kalagitnaan ng Agosto? Ganito, gusto sana namin kayong padalhan ng 3 opsyon ng disenyo para sa unang draft at papiliin kayo ng isa sa nababagay sa inyong konsepto. Matapos, gagawin namin ang pinal na disenyo base sa napili ninyo. Kaya napakalaking tulong kung mabibigyan nyo kami ng 2 linggo para makapaghanda para sa hakbang na ito. Okay. Siguro sapat na ang 1 buwan para makapili kami ng isa sa mga disenyong gagawin ninyo at makapagdesisyon. O sige, aasahan namin kayo. Kayo ay nasa mabuting mga kamay. Ang grupo namin ang pinakamagaling. Maraming salamat. Kailan ang huling araw para sa unang draft ng disenyo para sa brochure? May isang babaeng nakikipag-usap sa isang lalaki mula sa isang outsource na imprentahan tungkol sa brochure para sa isang bagong produkto. Kailan ang huling araw para sa unang draft ng disenyo para sa brochure? Napagdesisyonan namin na ilunsad ang bagong produkto sa ika-15 ng Oktubre at gusto namin ialok sa iyo ang kontrata para sa paggawa ng brochure. Maraming salamat. Kinagagalak naming matulungan kayo sa proyektong ito. Maaari niyo ba kaming bigyan ng karagdagang impormasyon tungkol sa schedule? Kailangan dapat nakahanda ng lahat? Kung isasaalang-alang natin ang panahon para sa pag-iimprenta, gusto sana namin na umpisahan ang pag-imprenta ng brochure ng Setyembre. Kakayanin niyo bang mapadalhan kami ng unang draft ng disenyo sa bandang kalagitnaan ng Agosto? Ganito, gusto sana namin kayong padalhan ng 3 opsyon ng disenyo para sa unang draft at papiliin kayo ng isa sa nababagay sa inyong konsepto. Matapos, gagawin namin ang pinal na disenyo base sa napili ninyo. Kaya napakalaking tulong kung mabibigyan nyo kami ng 2 linggo para makapaghanda para sa hakbang na ito. Okay. Siguro sapat na ang 1 buwan para makapili kami ng isa sa mga disenyong gagawin ninyo at makapagdesisyon. O sige, aasahan namin kayo. Kayo ay nasa mabuting mga kamay. Ang grupo namin ang pinakamagaling. Maraming salamat. May isang babaeng tumatawag sa telepono para magpareserba ng mga tiket para sa isang dula. Aling 2 upuan ang kanyang nakuha? Hello, ito ang Blackfriars Playhouse. Anong maipaglilingkod ko? Gusto ko sana bumili ng 2 tiket para sa King Lear ng alas 5:30 ngayong gabi. Mayroon pa bang upuang natitira? Mayroon pang ilang upuan na natitira. Pero pasensya na at wala na kaming upuan na magkatabi. Kung ayos lang sa inyo, mabibigyan ko kayo ng 2 magkahiwalay na silya. Okay, ayos lang sa amin. Mayroon ba kayong mga particular na pangangailangan? Mayroon ba kayong mga upuan sa pasilyo? Oo, mayroon kaming upuan sa pasilyo sa kaliwa ng gitnang seksyon. At sa kanan noon, pagitan ng 3 upuan, may isa pa kaming libreng upuan. Sa gilid? Okay, sige. Pakireserba ang upuang yun. Agad din. Yung isa pa, May iba pa ba kayong upuan na malapit sa gitna? ang mga natitirang upuan na lang sa gitnang seksyon ay ang mga nasa una hanggang ikatlong hilera. Hindi ako sabik na matalsikan ng mga laway ng mga aktor kaya... Medyo may kalilitan ang kwartong ito. Kaya sa palagay ko, masisiyahan pa rin kayo kahit na nasa dulo kayo ng hilera sa gilid. Talaga? Kung ganon, sige. Kukunin ko na ang upuan na nabanggit mo na nasa kaliwang banda. Aling 2 upuan ang kanyang nakuha? May isang babaeng tumatawag sa telepono para magpareserba ng mga tiket para sa isang dula. Aling 2 upuan ang kanyang nakuha? Hello, ito ang Blackfriars Playhouse. Anong maipaglilingkod ko? Gusto ko sana bumili ng 2 tiket para sa King Lear ng alas 5:30 ngayong gabi. Mayroon pa bang upuang natitira? Mayroon pang ilang upuan na natitira. Pero pasensya na at wala na kaming upuan na magkatabi. Kung ayos lang sa inyo, mabibigyan ko kayo ng 2 magkahiwalay na silya.
Okay, ayos lang sa amin. Mayroon ba kayong mga particular na pangangailangan? Mayroon ba kayong mga upuan sa pasilyo? Oo, mayroon kaming upuan sa pasilyo sa kaliwa ng gitnang seksyon. At sa kanan noon, pagitan ng tatlong upuan, may isa pa kaming libreng upuan. Sa gilid? Okay, sige. Pakireserba ang upuang yun. Agad din. Yung isa pa, May iba pa ba kayong upuan na malapit sa gitna? ang mga natitirang upuan na lang sa gitnang seksyon ay ang mga nasa una hanggang ikatlong hilera. Hindi ako sabik na matalsikan ng mga laway ng mga aktor kaya... Medyo may kalilitan ang kwartong ito. Kaya sa palagay ko, masisiyahan pa rin kayo kahit na nasa dulo kayo ng hilera sa gilid. Talaga? Kung ganon, sige. Kukunin ko na ang upuan na nabanggit mo na nasa kaliwang banda. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga paghahanda para sa isang presentasyon na gagawin nila bukas sa kanilang opisina. Ano ang iche-check ng babae pagkatapos ng kanilang pag-uusap? Okay, sa palagay ko, halos tapos na natin ang paghahanda para sa presentasyon bukas. Kaunting mga bagay na lang. Ang meeting ay mag-uumpisa ng eksaktong 9:00, kaya maaari mo bang i-check ulit ang kwarto para sa meeting ngayon? Oo, na-check ko na ang kwarto. Okay, mainam. Sinigurado mo bang gumagana ng maayos ang projector? Bala kong i-check ang projector bukas ng umaga pagdala ko ng laptop ko. Hindi. Dapat natin yung ma-check ngayon. Wala tayong panahon para ayusin yung bukas ng umaga kung may problema. Kaya dapat natin siguraduhin na gumagana ng maayos ang projector ngayong araw na ito. Yun ang pinakamahalagang bagay. Okay? Gagawin ko yun. At nakapagpagawa ka na ba ng kopya ng mga handout? Si Miss Tanaka ang gumagawa nun ngayon. Tingnan natin. Ano pa ba? Na-check mo ba ang whiteboard? Oo, na-check ko. Minsan walang sapat na tinta ang mga pen. Na-check mo ba sila? Hindi pa, pero gagawin ko yan maya-maya. Oo. Pakisiguradong magagawa mo yan ngayong araw na to. Ano ang iche-check ng babae pagkatapos ng kanilang pag-uusap? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga paghahanda para sa isang presentasyon na gagawin nila bukas sa kanilang opisina. Ano ang iche-check ng babae pagkatapos ng kanilang pag-uusap? Okay. Sa palagay ko, halos tapos na natin ang paghahanda para sa presentasyon bukas. Kaunting mga bagay na lang. Ang meeting ay mag-uumpisa ng eksaktong 9:00, kaya maaari mo bang i-check ulit ang kwarto para sa meeting ngayon? Oo, na-check ko na ang kwarto. Okay, mainam. Sinigurado mo bang gumagana ng maayos ang projector? Bala kong i-check ang projector bukas ng umaga pagdala ko ng laptop ko. Hindi. Dapat natin yung ma-check ngayon. Wala tayong panahon para ayusin yung bukas ng umaga kung may problema. Kaya dapat natin siguraduhin na gumagana ng maayos ang projector ngayong araw na to. Yun ang pinakamahalagang bagay. Okay? Gagawin ko yun. At nakapagpagawa ka na ba ng kopya ng mga handout? Si Miss Tanaka ang gumagawa nun ngayon. Tignan natin. Ano pa ba? Na-check mo ba ang whiteboard? Oo, na-check ko. Minsan walang sapat na tinta ang mga pen. Na-check mo ba sila? Hindi pa, pero gagawin ko yan maya-maya. Oo. Pakisiguradong magagawa mo yan ngayong araw na to. You are at a bus terminal where you're heading to a special hotel to check in for the first time. According to an email you received, what are the things that you need to provide to the staff at this special hotel? What are the things that you need to provide to the staff at this special hotel? The email says that you need to provide your confirmation number,
and your passport details. Numero ng kumpirmasyon, mga detalye ng pasaporte. You are at a bus terminal where you are waiting for your bus. There's a notice posted at the bus stop about a new bus route that will be introduced next year. What is the main advantage of this new bus route? What is the main advantage of this new bus route? The introduction of the new bus eases congestion for each bus on the 301 route. Ang panibagong bus ay makakapagpaluwag ng traffic para sa bawat bus sa 301 na ruta ng bus. You just got off a bus at the closest stop to your friend's new house, where he's invited you to a party. Which direction should you head to get to your friend's new house? Which direction should you head to get to your friend's new house? Although the East Road would have normally been the closest road, it's currently under construction, so you should take the South Road instead. Tahakin ang timog na kalsada. May isang lalaki at babae na namimili ng hotel. Aling hotel ang kanilang pipiliin? Kailangan natin magdesisyon tungkol sa ating hotel para sa biyahe natin sa susunod na buwan. Okay, i-check natin sa internet. Malapit ang Ocean Hotel sa Dalampasigan. $120 daw kada gabi kada tao. At may kasama ng buffet breakfast. Yung Pine Hotel kaya, $80 kada gabi. Ayokong magsayang ng masyadong malaking pera para sa accommodation. Pero ang Pine Hotel ay malayo mula sa Dalampasigan at mula sa downtown. At sabi rito, kailangan raw magbayad para sa wifi. Ito kayang Sunrise Hotel. Sa karaniwan, ang singil nila ay $140 kada gabi. Pero ngayong may promosyon sila, $70 na lang kada gabi. Nasa gitna ito ng Dalampasigan at ng downtown. At saka, mayroon din itong free wifi. Mukhang maganda. Teka. Sabi dito na para sa susunod na linggo na daw ang promosyon. Hindi ko yun nakita. Paano kaya kung itong Royal Hotel? Nasa gitna ng downtown at $100 kada gabi. Hindi ganoon kaganda ang kwarto pero walang bayad ang wifi. Okay, ipareserve na natin yan. Puno na. Naku, kung ganoon, sa palagay ko pinakamainam ang una nating nakita. Puno na kaya? Hindi pa. Buti na lang. Aling hotel ang kanilang pipiliin? May isang lalaki at babae na namimili ng hotel. Aling hotel ang kanilang pipiliin? Kailangan natin magdesisyon tungkol sa ating hotel para sa biyahe natin sa susunod na buwan. Okay, i-check natin sa internet. Malapit ang Ocean Hotel sa Dalampasigan. $120 daw kada gabi kada tao. At may kasama ng buffet breakfast. Yung Pine Hotel kaya, $80 kada gabi. Ayokong magsayang ng masyadong malaking pera para sa accommodation. Pero ang Pine Hotel ay malayo mula sa Dalampasigan at mula sa downtown. At sabi rito, kailangan raw magbayad para sa wifi. Ito kayang Sunrise Hotel. Sa karaniwan, ang singil nila ay $140 kada gabi. Pero ngayong may promosyon sila, $70 na lang kada gabi. Nasa gitna ito ng Dalampasigan at ng downtown.
At saka, mayroon din itong free wifi. Mukhang maganda. Ah, teka. Sabi dito na para sa susunod na linggo na daw ang promosyon. Hindi ko yun nakita. Paano kaya kung itong Royal Hotel? Nasa gitna ng downtown at $100 kada gabi. Hindi ganoon kaganda ang kwarto pero walang bayad ang wifi. Okay, ipareserba na natin yan. Puno na. Naku, kung ganoon, sa palagay ko pinakamainam ang una nating nakita. Puno na kaya? Hindi pa. Buti na lang. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa layout ng kwarto para sa meeting. Paano nila aayusin ang mga mesa? Ayusin natin ang mga mesa para sa meeting bukas. Sige, dapat ba nating ilagay ang mga mesa sa gitna ng kwarto para nakaupo ang lahat sa paligid at nakaharap sa isa't isa? Hindi. May group session muna, kaya hatiin natin ang mga mesa sa 4 na seksyon. 4 na taong uupo sa bawat grupo. Okay. At maglalagay ako ng memo pad at pen sa bawat mesa. Salamat. At magkakaroon din tayo ng maikling eksplanasyon gamit ang projector bago mag-umpisa ang session. Kaya kailangan natin ng projector dito. O sige. At gagamit tayo ng whiteboard, hindi ba? Ayos lang ba kung ilagay ko ang whiteboard sa tabi ng screen? Kung ilagay kaya natin ang whiteboard sa kabilang gilid ng screen, ilagay natin ito sa likod ng kwarto? Oo nga. At huwag mong kalimutan na dalhin ang lahat ng mga gamit matapos ang meeting. Magdikit ka ng 2 mesa at iayos mo sa 4 na hilera. Paano nila aayusin ang mga mesa? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa layout ng kwarto para sa meeting. Paano nila aayusin ang mga mesa? Ayusin natin ang mga mesa para sa meeting bukas. Sige, dapat ba nating ilagay ang mga mesa sa gitna ng kwarto para nakaupo ang lahat sa paligid at nakaharap sa isa't isa? Hindi. May group session muna, kaya hatiin natin ang mga mesa sa 4 na seksyon. 4 na taong uupo sa bawat grupo. Okay. At maglalagay ako ng memo pad at pen sa bawat mesa. Salamat. At magkakaroon din tayo ng maikling eksplanasyon gamit ang projector bago mag-umpisa ang session. Kaya kailangan natin ng projector dito. O sige. At gagamit tayo ng whiteboard, hindi ba? Ayos lang ba kung ilagay ko ang whiteboard sa tabi ng screen? Kung ilagay kaya natin ang whiteboard sa kabilang gilid ng screen, ilagay natin ito sa likod ng kwarto? Oo nga. At huwag mong kalimutan na dalhin ang lahat ng mga gamit matapos ang meeting. Magdikit ka ng 2 mesa at iayos mo sa 4 na hilera. May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga office supply. Ano ang o-orderin ng lalaki? Kailangan mo i-check ang stock ng ating office supply at umorder ng mga kailangan natin isang beses sa isang buwan. I-check natin ang sabay ngayon gamit itong checklist. Salamat. Mag-umpisa tayo sa papel. Mukhang isang kahon na lang ang natitira. Gumagamit tayo ng maraming papel araw-araw kaya umorder tayo ng 2 pang kahon. Okay. Wala na ring color ink ang printer. Dapat na rin ba tayong umorder nun? Hindi yan problema kasi hindi naman tayo nagpiprint ng mga dokumento ng dekolor. Hindi. Okay. Mukhang paubos na rin ang tinta ng ilang marker natin. Oo, kailangan na yung mga yon palitan. Nakakakuha tayo ng diskwento tuwing o-order tayo ng set ng 5 marker kaya iyon ang gawin natin. Okay. At maaari rin ba tayong umorder ng mouse ng sabay? Medyo mabagal lang ang reaksyon ng aking mouse. Sa palagay ko dahil sa mahina ng baterya. I-check natin ang stock ng baterya at umorder tayo kung wala nang masyadong natitira. Sige. Mukhang may 3 baterya pa tayo dito. Pwede mong kunin ang 2 dito para sa mouse mo, pero palitan natin ang 6-pack na baterya. Ano ang o-orderin ng lalaki? May isang lalaki at babae na nag-uusap tungkol sa mga office supply. Ano ang o-orderin ng lalaki? Kailangan mo i-check ang stock ng ating office supply at umorder ng mga kailangan natin isang beses sa isang buwan. I-check natin ang sabay ngayon gamit itong checklist. Salamat. Mag-umpisa tayo sa papel. Mukhang isang kahon na lang ang natitira. Gumagamit tayo ng maraming papel araw-araw kaya umorder tayo ng 2 pang kahon. Okay. Wala na ring color ink ang printer. Dapat na rin ba tayong umorder nun? Hindi yan problema kasi hindi naman tayo nagpiprint ng mga dokumento ng dekolor. Hindi. Okay. Mukhang paubos na rin ang tinta ng ilang marker natin. Oo,
Kailangan na yung mga yon palitan. Nakakakuha tayo ng diskwento tuwing o-order tayo ng set ng 5 marker kaya iyon ang gawin natin. Okay. At maaari rin ba tayong umorder ng mouse ng sabay? Medyo mabagal ang reaksyon ng aking mouse. Sa palagay ko dahil sa mahina ng baterya. I-check natin ang stock ng baterya at umorder tayo kung wala nang masyadong natitira. Sige. Mukhang may 3 baterya pa tayo dito. Pwede mong kunin ang 2 dito para sa mouse mo, pero palitan natin ang 6-pack na baterya. May isang babae na nagtatanong sa isang lalaki sa visitor center kung paano pumunta sa paliparan. Saan siya sunod na pupunta? Mawalang galang lang, gusto ko sanang pumunta sa paliparan. Maari mo bang sabihin sa akin kung paano pumunta doon? Oo naman, may mga ilang paraan para makarating doon. Kung gagamitin mo ang bus number 1, aabutin ka ng 1.5 oras hanggang makarating ka sa paliparan, pero ang bayad dito ang pinakamura. Kung gagamit ka ng bus number 2, aabutin ka ng 50 minuto dahil ito ay isang non-stop bus, pero isang beses lang ito sa isang oras bumabiyahe. Medyo may kamahalan din ito. Kung taxi kaya? Oo, may taxi stand sa harap ng visitor center at aabutin ka ng 1 oras. Pero siguradong magiging mas mahal ang bayad sa taxi kaysa sa mga bus dahil gumagamit sila ng expressway at sumisingil sila ng extra para sa malalaking bagahe. Hindi ko inaasahan yan. Masyadong mahal para sa akin. Nga pala, may binili ba kayong kahit ano sa shopping plaza? May kasamang shuttle service mula plaza hanggang paliparan para sa mga bisitang may biniling kahit ano sa plaza. Wow, hindi ko alam yan. Hindi pa pero plano ko namang mamili ng pasalubong. E di magagamit niyo yun? Saan siya sunod na pupunta? May isang babae na nagtatanong sa isang lalaki sa visitor center kung paano pumunta sa paliparan. Saan siya sunod na pupunta? Mawalang galang lang, gusto ko sanang pumunta sa paliparan. Maari mo bang sabihin sa akin kung paano pumunta doon? Oo naman, may mga ilang paraan para makarating doon. Kung gagamitin mo ang bus number 1, aabutin ka ng 1.5 oras hanggang makarating ka sa paliparan, pero ang bayad dito ang pinakamura. Kung gagamit ka ng bus number 2, aabutin ka ng 50 minuto dahil ito ay isang non-stop bus, pero isang beses lang ito sa isang oras bumabiyahe. Medyo may kamahalan din ito. Kung taxi kaya? Oo, may taxi stand sa harap ng visitor center at aabutin ka ng 1 oras. Pero siguradong magiging mas mahal ang bayad sa taxi kaysa sa mga bus dahil gumagamit sila ng expressway at sumisingil sila ng extra para sa malalaking bagahe. Hindi ko inaasahan yan. Masyadong mahal para sa akin. Nga pala, may binili ba kayong kahit ano sa shopping plaza? May kasamang shuttle service mula plaza hanggang paliparan para sa mga bisitang may biniling kahit ano sa plaza. Wow, hindi ko alam yan. Hindi pa pero plano ko namang mamili ng pasalubong. E di magagamit niyo yun? May isang babae at taga-supply na nag-uusap sa telepono. Ano ang unang kukunin ng babae? Gusto kong gumawa kayo at magpadala ng mas maraming sweater para sa sale sa susunod na buwan. Okay, ano pong kailangan niyo? Kailangan namin ng 1,000 unit ng pulang sweater na small size at 400 na unit na pulang medium size. At kailangan namin ng 600 na unit ng berdeng sweater na small size at 200 unit ng berdeng medium size sa katapusan ng buwan. Pula at berdeng sweater. Sa totoo lang, paubos na ang aming berdeng sinulid na panghabi at kailangan pa namin itong kunin mula sa ibang taga-supply. Gagawin muna namin ang pulang sweater. Hindi. Kailangan nating maipadala ang pula at berdeng sweater ng magkasama. Kaya gumawa lang kayo ng pinakamaraming magagawa niyong berdeng sweater. Okay, sa palagay ko kakayanin namin gumawa ng 200 unit ng berdeng sweater sa ngayon. Anong size ang pinakakailangan nyo? Kailangan muna namin ng small size. Pasensya na sa biglaang pasabi pero kailangan talaga namin ng inyong tulong. Gagawin namin ang aming makakaya. Ipapadala namin ang mga berdeng sweater at lahat ng pulang sweater. Ano ang unang kukunin ng babae? May isang babae at taga-supply na nag-uusap sa telepono. Ano ang unang kukunin ng babae? Gusto kong gumawa kayo at magpadala ng mas maraming sweater para sa sale sa susunod na buwan. Okay, ano pong kailangan nyo? Kailangan namin ng 1,000 unit ng pulang sweater na small size
at 400 na unit na pulang medium size. At kailangan namin ng 600 na unit ng berdeng sweater na small size at 200 unit ng berdeng medium size sa katapusan ng buwan. Pula at berdeng sweater. Sa totoo lang, paubos na ang aming berdeng sinulid na panghabi at kailangan pa namin itong kunin mula sa ibang taga-supply. Gagawin muna namin ang pulang sweater. Hindi. Kailangan nating maipadala ang pula at berdeng sweater ng magkasama. Kaya gumawa lang kayo ng pinakamaraming magagawa niyong berdeng sweater. Okay, sa palagay ko kakayanin namin gumawa ng 200 unit ng berdeng sweater sa ngayon. Anong size ang pinakakailangan nyo? Kailangan muna namin ng small size. Pasensya na sa biglaang pasabi pero kailangan talaga namin ng inyong tulong. Gagawin namin ang aming makakaya. Ipapadala namin ang mga berdeng sweater at lahat ng pulang sweater. You are at a bus terminal where you're heading to the police office to retrieve a lost passport. According to a postcard you received from the police office, what are the things that you need to provide to the police? What are the things that you need to provide to the police? The postcard says that you need to present proof of identification and to pay a small fee. Pruweba ng pagkakakilanlan. Maliit na halaga. You are exiting a bus terminal when a big notice posted on the bus stop catches your attention. The notice highlights permanent changes made to the bus schedule. How will buses on Fridays be affected? How will buses on Fridays be affected? Buses on Fridays will now start at 6 a.m. and will end at 1 a.m. Magsisimula ng 6 o'clock a.m. at matatapos ng 1 o'clock a.m. May isang babae na nagtatanong tungkol sa sistema ng sirkulasyon ng mga materyal sa silid-aklatan. Ilang materyal ang kanilang pinapahiram sa bawat paghiram. Mawalang galang lang, maari niyo bang ipakita sa akin kung paano manghiram ng libro? Ito ba ang unang beses na manghihiram ka sa silid-aklatan na ito? Oho, Sige, ipapaliwanag ko ang mga tuntunin sa'yo. Sa silid-aklatan na ito, maari kang manghiram ng hanggang 6 na libro at 5 CD o DVD kada tao. Ngunit, maari ka lamang manghiram ng hanggang 10 material sa kabuuan. Ang tagal ng pagpapahiram ay 2 linggo at kung gusto mong mag-extend, paki-renew bago magpaso. maaari rin ba akong manghiram ng mga magasin at dyaryo? Hindi namin ipinapahiram ang mga dyaryo pero mayroon kaming mga magazine bukod sa pinakabagong issue. Maaari ko bang isauli ang mga hiniram ko sa pamamagitan ng koreo?
Hindi namin pwedeng tanggapin kung isinauli sa pamamagitan ng koreo. Mas mabuting pumunta ka dito para magsauli ng mga hihiramin mo. Kung sarado na ang silid-aklatan, maaari mong ilagay ang mga hiniram mo sa return box na malapit sa pasukan. Ngunit huwag mong gamitin ang return box kung sakaling huli na ang pagsasauli mo ng mga material. Ganoon pala. Maraming salamat sa inyo. Ilang material ang kanilang pinapahiram sa bawat paghiram. May isang babae na nagtatanong tungkol sa sistema ng sirkulasyon ng mga materyal sa silid-aklatan. Ilang material ang kanilang pinapahiram sa bawat paghiram. Mawalang galang lang, maari niyo bang ipakita sa akin kung paano manghiram ng libro? Ito ba ang unang beses na manghihiram ka sa silid-aklatan na ito? Oho, Sige, ipapaliwanag ko ang mga tuntunin sa'yo. Sa silid-aklatan na ito, maaari kang manghiram ng hanggang 6 na libro at 5 CD o DVD kada tao. Ngunit, maaari ka lamang manghiram ng hanggang 10 material sa kabuuan. Ang tagal ng pagpapahiram ay 2 linggo at kung gusto mong mag-extend, paki-renew bago magpaso. maaari rin ba akong manghiram ng mga magasin at dyaryo? Hindi namin ipinapahiram ang mga dyaryo pero mayroon kaming mga magazine bukod sa pinakabagong issue. Maaari ko bang isauli ang mga hiniram ko sa pamamagitan ng koreo? Hindi namin pwedeng tanggapin kung isinauli sa pamamagitan ng koreo. Mas mabuting pumunta ka dito para magsauli ng mga hihiramin mo. Kung sarado na ang silid-aklatan, maaari mong ilagay ang mga hiniram mo sa return box na malapit sa pasukan. Ngunit huwag mong gamitin ang return box kung sakaling huli na ang pagsasauli mo ng mga material. Ganoon pala. Maraming salamat sa inyo. May isang lalaki na namimili ng insurance plan para sa kanyang pagbabiyahe. Aling plan ang kanyang pipiliin? Anong klaseng biyahe ang nais nyo ngayon? Ang pangunahing dahilan ng aking pagbabiyahe ngayon ay scuba diving. Dahil magdadala ko ng sarili kong mga kagamitan, natatakot ako na baka manakaw ang mga ito habang nagbabiyahe ako. Kasama sa plan na mayroon kami ang insurance para sa pagnanakaw. Pero dahil ang mga kagamitan para sa scuba diving ay isang partikular na tipo ng bagahe, pasok lamang iyon sa sakop ng Plan A. O maaari rin kayong magdagdag ng espesyal na kontrata para sa mga kagamitan nyong pang scuba diving sa ibang mga plan. Ang plan A ang pinakamahal, hindi ba? Anong pagkakaiba ng plan B at C? Okay, halimbawa, kung sakaling maospital kayo sa ibang bansa, mabibigyan ng Plan B ng tiket ng eroplano ang inyong pamilya para mabisita kayo. Hindi iyon maaari sa Plan C. Ganun pala. Kung magdadagdag ako ng espesyal na kontrata para sa mga kagamitan ko pang scuba diving sa plan B o C, mas magiging mahal ba kaysa sa plan A? Magiging mas mahal ang Plan B kaysa sa A. Ngunit mas mura pa rin ang Plan C kaysa sa A. Okay. Nga pala, may plan ba na mas mura pa kaysa sa plan C? Mayroon kaming Plan D. Ngunit hindi nito sakop ang pagsagot sa gastos nyo sa accommodation kung sakaling makansela o madelay ang inyong lipad. Kaya hindi namin mairerekomenda ang plan na ito. Ganoon ba? Sang-ayon ako na kailangan ko ng kasiguraduhan tungkol sa aking accommodation. Ngunit, sa palagay ko, hindi ko kailangan ng insurance na sakop ang pagpunta ng aking pamilya kung sakaling magkasakit ako. Kaya ito na lang ang kukunin ko na may dagdag na espesyal na kontrata. Aling plan ang kanyang pipiliin? May isang lalaki na namimili ng insurance plan para sa kanyang pagbabiyahe. Aling plan ang kanyang pipiliin? Anong klaseng biyahe ang nais nyo ngayon? Ang pangunahing dahilan ng aking pagbabiyahe ngayon ay scuba diving. Dahil magdadala ko ng sarili kong mga kagamitan, natatakot ako na baka manakaw ang mga ito habang nagbabiyahe ako. Kasama sa plan na mayroon kami ang insurance para sa pagnanakaw. Pero dahil ang mga kagamitan para sa scuba diving ay isang partikular na tipo ng bagahe, pasok lamang iyon sa sakop ng Plan A. O maaari rin kayong magdagdag ng espesyal na kontrata para sa mga kagamitan nyong pang scuba diving sa ibang mga plan. Ang plan A ang pinakamahal, hindi ba? Anong pagkakaiba ng plan B at C? Okay, halimbawa, kung sakaling maospital kayo sa ibang bansa, mabibigyan ng Plan B ng tiket ng eroplano ang inyong pamilya para mabisita kayo. Hindi iyon maaari sa Plan C. Ganun pala.
Kung magdadagdag ako ng espesyal na kontrata para sa mga kagamitan ko pang scuba diving sa Plan B o C, mas magiging mahal ba kaysa sa Plan A? Magiging mas mahal ang Plan B kaysa sa A. Ngunit mas mura pa rin ang Plan C kaysa sa A. Okay. Nga pala, may plan ba na mas mura pa kaysa sa Plan C? Mayroon kaming Plan D. Ngunit hindi nito sakop ang pagsagot sa gastos nyo sa accommodation kung sakaling makansela o madelay ang inyong lipad. Kaya hindi namin mairerekomenda ang plan na ito. Ganoon ba? Sang-ayon ako na kailangan ko ng kasiguraduhan tungkol sa aking accommodation. Ngunit, sa palagay ko, hindi ko kailangan ng insurance na sakop ang pagpunta ng aking pamilya kung sakaling magkasakit ako. Kaya ito na lang ang kukunin ko na may dagdag na espesyal na kontrata. May isang babae na naguulat sa kanyang boss tungkol sa resulta ng palatanungan. Aling graph ang nagpapakita ng mga empleyado mula sa branch B. Pinasagutan namin sa 200 empleyado ang isang palatanungan tungkol sa kanilang mga kasanayang pangkalusugan nitong nakaraang linggo. Ang tanong ay tungkol sa kung ilang oras sila nag-eehersisyo kada linggo, at ito ang naging resulta. Binilang mo ba ang resulta mula sa branch A at B ng magkahiwalay? Oo, at may 4 tayong pagpipilian. Mababa sa 1 oras, 1 hanggang 2 oras, 3 hanggang 5 oras, at 6 na oras at higit pa. Sa parehong branch, pinakamaraming sumagot ng 1 hanggang 2 oras. Mukhang nag-eehersisyo sila ng 1 beses sa isang linggo. Oo, ngunit ang sunod na may pinakamaraming sumagot ay 3 hanggang 5 oras para sa branch A at mababa sa 1 oras para sa branch B. Hindi man lang higit sa 10% ng empleyado sa branch B ang nag-eehersisyo ng higit sa 6 na oras. Tama iyan. Kaya iniisip ko na mag-host ng isang pampalakasang aktibidad na pwedeng salihan ng kahit sino. Magandang ideya yan. Magandang pagkakataon rin yan para makahalubilo ng ating mga empleyado ang bawat isa. Ikaw na ang bahala dito. Oo, pagbubutihin ko. Aling graph ang nagpapakita ng mga empleyado mula sa branch B. May isang babae na naguulat sa kanyang boss tungkol sa resulta ng palatanungan. Aling graph ang nagpapakita ng mga empleyado mula sa branch B. Pinasagutan namin sa 200 empleyado ang isang palatanungan tungkol sa kanilang mga kasanayang pangkalusugan nitong nakaraang linggo. Ang tanong ay tungkol sa kung ilang oras sila nag-eehersisyo kada linggo, at ito ang naging resulta. Binilang mo ba ang resulta mula sa branch A at B ng magkahiwalay? Oo, at may 4 tayong pagpipilian. Mababa sa 1 oras, 1 hanggang 2 oras, 3 hanggang 5 oras, at 6 na oras at higit pa. Sa parehong branch, pinakamaraming sumagot ng 1 hanggang 2 oras. Mukhang nag-eehersisyo sila ng 1 beses sa isang linggo. Oo, ngunit ang sunod na may pinakamaraming sumagot ay 3 hanggang 5 oras para sa branch A at mababa sa 1 oras para sa branch B. Hindi man lang higit sa 10% ng empleyado sa branch B ang nag-eehersisyo ng higit sa 6 na oras. Tama iyan. Kaya iniisip ko na mag-host ng isang pampalakasang aktibidad na pwedeng salihan ng kahit sino. Magandang ideya yan. Magandang pagkakataon rin yan para makahalubilo ng ating mga empleyado ang bawat isa. Ikaw na ang bahala dito. Oo, pagbubutihin ko. May isang lalaking estudyante at isang babaeng estudyante na nag-uusap tungkol sa mga pamboluntaryong aktibidad. Aling aktibidad ang kanilang sasalihan? Narinig ko na sasali raw tayo sa isang pangboluntaryong aktibidad at susulat ng ulat para sa klase. Pwede raw tayong mamili kung saan tayo interesado, hindi ba? Anong gagawin mo? Hindi pa ako nakakapagdesisyon. Interesado ako sa kapakanan ng mga tao at gusto ko rin makihalubilo sa iba. Nakapili ka na ba? Hindi pa. Interesado ako sa mga isyong pangkapaligiran kaya naghahanap ako ng mga aktibidad na tulad ng mga grupong para sa konserbasyon ng kalikasan. Gaya ng pamumulot ng basura? Okay lang din. Pero mas gusto ko sana yung mga aktibidad ng panggrupo kaysa pang-individual. Siguro maganda yung tipo ng grupo na makakakuha ako ng karanasan tungkol sa pamumuno. May kilala ako na nagtatrabaho sa isang grupo na nagtatanim ng mga puno kasama ang mga bata. Interesado ka ba? Oo, maganda yan. Magandang oportunidad din yan para makahalubilo ang mga bata. Gusto mo bang sumama sa akin? Siguro.
Pero gusto ko sanang sumubok ng may kinalaman sa kapakanan ng mga tao kung posible. Gusto ko sanang tumulong sa mga matatanda at may mga kapansanan. Tumutulong ang nanay ko sa mga matatanda naming kapitbahay para sa kanilang pampersonal na pangangalaga. Gusto mong tumulong? Oo, gusto ko iyan. Aling aktibidad ang kanilang sasalihan? May isang lalaking estudyante at isang babaeng estudyante na nag-uusap tungkol sa mga pamboluntaryong aktibidad. Aling aktibidad ang kanilang sasalihan? Narinig ko na sasali raw tayo sa isang pangboluntaryong aktibidad at susulat ng ulat para sa klase. Pwede raw tayong mamili kung saan tayo interesado, hindi ba? Anong gagawin mo? Hindi pa ako nakakapagdesisyon. Interesado ako sa kapakanan ng mga tao at gusto ko rin makihalubilo sa iba. Nakapili ka na ba? Hindi pa. Interesado ako sa mga isyong pangkapaligiran kaya naghahanap ako ng mga aktibidad na tulad ng mga grupong para sa konserbasyon ng kalikasan. Gaya ng pamumulot ng basura? Okay lang din. Pero mas gusto ko sana yung mga aktibidad ng panggrupo kaysa pang-individual. Siguro maganda yung tipo ng grupo na makakakuha ako ng karanasan tungkol sa pamumuno. Ah, may kilala ako na nagtatrabaho sa isang grupo na nagtatanim ng mga puno kasama ang mga bata. Interesado ka ba? Oo, maganda yan. Magandang oportunidad din yan para makahalubilo ang mga bata. Gusto mo bang sumama sa akin? Siguro. Pero gusto ko sanang sumubok ng may kinalaman sa kapakanan ng mga tao kung posible. Gusto ko sanang tumulong sa mga matatanda at may mga kapansanan. Ah, Tumutulong ang nanay ko sa mga matatanda naming kapitbahay para sa kanilang pampersonal na pangangalaga. Gusto mong tumulong? Oo, gusto ko iyan. May isang manager ng supermarket na nakikipag-usap sa kanyang empleyado. Paano nila aayusin ang mga tinapay? Hindi mabenta ang mga bagong cheese bread, hindi ba? Hindi. Siguro dahil sila ay nasa pinakataas na istante. Oo, siguro masyado mataas para sa mga matatandang tao. Hindi nga nila siguro nakikita ang mga tinapay. Ilagay kaya natin sa gitnang banda ng istante. Magandang ideya. Una nila yung makikita pagpasok nila sa tindahan at maglagay kayo ng pulang tela sa istante na ito para alam nila na ito ang bago nating tinapay. Ayos po. Kailangan natin ilipat ang mga croissant sa ibang lugar. Sa itaas o sa ibaba? Sa palagay ko, dapat natin ilagay ang pinakapopular na mga bagay sa pinakataas na istante. Magiging mabenta pa rin yun kahit na hindi madaling makita. Ah, edi dapat French loaf bread ang ilagay doon. Bakit hindi kaya natin sila ilagay sa isang basket para mangibabaw? Magandang ideya. Gawin natin iyan. Ang mga croissant ay dapat sa ibaba. Pwede mo bang subukang ilagay sila? Ganito ba? Mukhang maganda. Tignan natin kung may epekto ito sa benta natin sa susunod na linggo. Paano nila aayusin ang mga tinapay? May isang manager ng supermarket na nakikipag-usap sa kanyang empleyado. Paano nila aayusin ang mga tinapay? Hindi mabenta ang mga bagong cheese bread, hindi ba? Hindi. Siguro dahil sila ay nasa pinakataas na istante. Oo, siguro masyado mataas para sa mga matatandang tao. Hindi nga nila siguro nakikita ang mga tinapay. Ilagay kaya natin sa gitnang banda ng istante. Magandang ideya. Una nila yung makikita pagpasok nila sa tindahan at maglagay kayo ng pulang tela sa istante na ito para alam nila na ito ang bago nating tinapay. Ayos po. Kailangan natin ilipat ang mga croissant sa ibang lugar. Sa itaas o sa ibaba? Sa palagay ko, dapat natin ilagay ang pinakapopular na mga bagay sa pinakataas na istante. Magiging mabenta pa rin yun kahit na hindi madaling makita. Ah, edi dapat French loaf bread ang ilagay doon. Bakit hindi kaya natin sila ilagay sa isang basket para mangibabaw? Magandang ideya. Gawin natin iyan. Ang mga croissant ay dapat sa ibaba. Pwede mo bang subukang ilagay sila? Ganito ba? Mukhang maganda. Tignan natin kung may epekto ito sa benta natin sa susunod na linggo. Suddenly, you get bad abdominal pain and decide to buy some medicine. What are the instructions regarding the recommended dosage on the label?
What are the instructions regarding the recommended dosage on the label? The label says that daily dosage 2 pills per day after eating. Araw-araw na dosage. 2 tableta bawat araw pagkatapos kumain. Your condition is not getting better, and you decide to go to the nearby clinic. You receive a medical report. What is the diagnosis? You receive a medical report. What is the diagnosis? The diagnosis is food poisoning caused by contaminated food. Pagkalason sanhi ng kontaminadong pagkain. You just bought a few items from a local shop online. What information does the website say about the delivery date? What information does the website say about the delivery date? The website says that delivery dates differ depending on the delivery method, but all dates should be calculated from the next working day. Ang petsa ng pagpapadala ay depende sa paraan ng pagpapadala. Ngunit ang lahat ng petsa ay dapat kalkulahin mula sa susunod na araw ng trabaho. May isang lalaki at isang babae na nag-uusap tungkol sa mga bangko. Aling bangko ang pipiliin ng babae? Nag-iisip akong magbukas ng bagong account sa bangko dahil mag-uumpisa ako ng part-time job. Aling bangko sa palagay mo ang mainam? Depende iyon sa kung ano ang hinahanap mo. Halimbawa, maraming branch at ATM ang parehong Bangko A at Bangko B para sa mas madaling paggawa ng mga transaksyon. Pero may bayad sa Bangko A tuwing gagamitin ko ang kanilang ATM. Walang charge sa Bangko B sa paggamit ng ATM tuwing umaga mula Lunes hanggang Biyernes. Naintindihan ko.
Dahil pinag-uusapan na natin ang mga bayad sa ATM, ang Bangko C ay laging libre, pero wala silang masyadong ATM. Ah, pero sa totoo lang ayoko nang wala silang masyadong ATM. Nga pala, ang Bangko D ang pinakamainam kung tungkol naman sa pinakamataas na rate ng interes. Sila? Pero ang plano ko lang gamitin ang account na ito para lamang sa perang kikitain ko mula sa part-time job. Hindi ko planong maglagay ng maraming pera dito. Eh di ang dapat mong piliin ay ang bangkong maraming ATM at may mababang bayad. Oo nga, maraming salamat para sa payo mo. Aling bangko ang pipiliin ng babae? May isang lalaki at isang babae na nag-uusap tungkol sa mga bangko. Aling bangko ang pipiliin ng babae? Nag-iisip akong magbukas ng bagong account sa bangko dahil mag-uumpisa ako ng part-time job. Aling bangko sa palagay mo ang mainam? Depende iyon sa kung ano ang hinahanap mo. Halimbawa, maraming branch at ATM ang parehong Bangko A at Bangko B para sa mas madaling paggawa ng mga transaksyon. Pero may bayad sa bangko A tuwing gagamitin ko ang kanilang ATM. Walang charge sa bangko B sa paggamit ng ATM tuwing umaga mula Lunes hanggang Biyernes. Naintindihan ko. Dahil pinag-uusapan na natin ang mga bayad sa ATM, ang Bangko C ay laging libre, pero wala silang masyadong ATM. Pero sa totoo lang ayoko nang wala silang masyadong ATM. Nga pala, ang Bangko D ang pinakamainam kung tungkol naman sa pinakamataas na rate ng interes. Sila? Pero ang plano ko lang gamitin ang account na ito para lamang sa perang kikitain ko mula sa part-time job. Hindi ko planong maglagay ng maraming pera dito. Eh di ang dapat mong piliin ay ang bangkong maraming ATM at may mababang bayad. Oo nga, maraming salamat para sa payo mo. May isang lalaki at isang babae na nagpaplano ng magiging ruta ng kanilang paglilibot. Sa aling pagkakasunod-sunod sila mag-iikot sa bayan? Aling ruta ang kukunin natin bukas? Gusto ko sanang pumunta sa museo, sa kastilyo at sa obserbatoryo. Gusto ko ring bumili ng mga pasalubong sa daan. Bukas ang museo mula alas 8 hanggang alas 6. Ang kastilyo naman mula alas 9 hanggang alas 4. At ang obserbatoryo, bukang bukas mula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. May espesyal na guided tour sa kastilyo 2 beses sa isang araw. Umpisa ng alas 12 ng tanghali at alas 2. Gusto kong sumama sa isa sa mga yun. Sa palagay ko, dapat na ipabook yon ng mas maaga. Pwede mo bang i-check sa internet? Oo. Yung nagumpisa ng tanghali ay puno na. Okay lang ba sa iyo yung pang alas 2? Oo, pwede tayong sumama doon matapos ng tanghalian. Kung gayon, saan tayo una pupunta? Sa museo o sa obserbatoryo? Gusto ko sana makita ang tanawing panggabi. Ano kaya kung manatili tayo sa kastilyo hanggang alas 4 at pumunta sa obserbatoryo paglubog ng araw? Magandang ideya. Okay, magtanghalian tayo sa restaurant na nasa loob ng museo. Tapos makakapamili pa tayo ng pasalubong bago mag-umpisa ang tour sa kastilyo. Sige, ito ang perpektong plano. Sa aling pagkakasunod-sunod sila mag-iikot sa bayan? May isang lalaki at isang babae na nagpaplano ng magiging ruta ng kanilang paglilibot. Sa aling pagkakasunod-sunod sila mag-iikot sa bayan? Aling ruta ang kukunin natin bukas? Gusto ko sanang pumunta sa museo, sa kastilyo at sa obserbatoryo. Gusto ko ring bumili ng mga pasalubong sa daan. Bukas ang museo mula alas 8 hanggang alas 6. Ang kastilyo naman mula alas 9 hanggang alas 4. At ang obserbatoryo, bukang bukas mula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. May espesyal na guided tour sa kastilyo 2 beses sa isang araw. Umpisa ng alas 12 ng tanghali at alas 2. Gusto kong sumama sa isa sa mga yun. Sa palagay ko, dapat na ipabook yon ng mas maaga. Pwede mo bang i-check sa internet? Oo. Yung nagumpisa ng tanghali ay puno na. Okay lang ba sa iyo yung pang alas 2? Oo, pwede tayong sumama doon matapos ng tanghalian.
Kung gayon, saan tayo una pupunta? Sa museo o sa obserbatoryo? Gusto ko sana makita ang tanawing panggabi. Ano kaya kung manatili tayo sa Kastilyo hanggang alas 4 at pumunta sa obserbatoryo paglubog ng araw? Magandang ideya. Okay, magtanghalian tayo sa restaurant na nasa loob ng museo. Tapos makakapamili pa tayo ng pasalubong bago mag-umpisa ang tour sa kastilyo. Sige, ito ang perpektong plano. May isang babaeng nagtatrabaho sa design division na nakikipag-usap sa isang katrabaho mula sa R&D. Piliin ang tamang pakete ng produkto. Gusto sana namin kayong magdisenyo ng pakete para sa aming mga bagong produktong tsokolate. Nagpaplano kaming maglunsad ng dalawang produkto. Yung isa ay matamis na tsokolate na may 30% kakao at yung isa naman ay mapait na matamis na may 80% kakao. Ah, gusto ba natin na mangibabaw ang mga letra para sa 30 at 80%? Oo, pwede siguro natin silang ilagay sa gitna o gumamit kaya ng ibang kulay. Sige, gumamit kaya tayo ng pulang kahon kung saan nakasulat ang 30% sa itim na letra at para sa isa naman, itim na kahon kung saan nakasulat ang 80% sa pulang letra. Tama, kung gumamit kaya tayo ng gintong letra para sa pareho, sa palagay ko mas mainam yun para magpakita ng marangyang imahe. Magandang ideya. Sa palagay ko rin, mas magandang i-frame ng puti ang mga letra para maging mas malinaw. Para naman sa disenyo ng layout, ayos lang ba kung isulat ang kakao sa itaas na bahagi sa gawing kaliwa at larawan ng tsokolate sa gitna at ang porsyento ng kakao sa ibaba gawing kanan? Oo, at pakisulat ang porsyento gamit ang mas malaking font. Gusto ko rin sanang magkaibang font style ang gamitin para sa pangalan ng produkto at bilang ng porsyento at pakigawa na rin itong bold. Nakuha ko. Magpapadala kami ng email kapag handa na ang mga pakete. Kailan nyo ba sila kailangan? Kung posible, kaya nyo bang magawa sa katapusan ng linggo? Sa katapusan ng linggo, okay, gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Piliin ang tamang pakete ng produkto. May isang babaeng nagtatrabaho sa design division na nakikipag-usap sa isang katrabaho mula sa R&D. Piliin ang tamang pakete ng produkto. Gusto sana namin kayong magdisenyo ng pakete para sa aming mga bagong produktong tsokolate. Nagpaplano kaming maglunsad ng dalawang produkto. Yung isa ay matamis na tsokolate na may 30% kakao at yung isa naman ay mapait na matamis na may 80% kakao. Ah, gusto ba natin na mangibabaw ang mga letra para sa 30 at 80%? Oo, pwede siguro natin silang ilagay sa gitna o gumamit kaya ng ibang kulay. Sige, gumamit kaya tayo ng pulang kahon kung saan nakasulat ang 30% sa itim na letra at para sa isa naman, itim na kahon kung saan nakasulat ang 80% sa pulang letra. Tama, kung gumamit kaya tayo ng gintong letra para sa pareho, sa palagay ko mas mainam yun para magpakita ng marangyang imahe. Magandang ideya. Sa palagay ko rin, mas magandang i-frame ng puti ang mga letra para maging mas malinaw. Para naman sa disenyo ng layout, ayos lang ba kung isulat ang kakao sa itaas na bahagi sa gawing kaliwa at larawan ng tsokolate sa gitna at ang porsyento ng kakao sa ibaba gawing kanan? Oo, at pakisulat ang porsyento gamit ang mas malaking font. Gusto ko rin sanang magkaibang font style ang gamitin para sa pangalan ng produkto at bilang ng porsyento at pakigawa na rin itong bold. Nakuha ko. Magpapadala kami ng email kapag handa na ang mga pakete. Kailan nyo ba sila kailangan? Kung posible, kaya nyo bang magawa sa katapusan ng linggo? Sa katapusan ng linggo, okay, gagawin namin ang lahat ng aming makakaya. Ang mga staff ng coffee shop ay nag-uusap tungkol sa kanilang benta. Piliin ang graph na kanilang tinitignan. Maganda ang naging benta natin mula Disyembre hanggang Pebrero. Oo, naging mabenta ang mga limited edition nating tinda. Ngunit hindi maganda ang naging kinalabasan ng paglulunsad natin ng bagong produkto noong Marso.
at hinila pa nito pababa ang kabuuang benta natin para sa buwan na iyon. Naging mabagal ang benta natin ng Oktubre at Marso. Sa kabuuan, tuloy-tuloy naman ang naging pagtaas ng ating benta, ngunit ang benta ng Oktubre ang pinakamababa noong ikaapat na bahagi ng taon. Noong Oktubre kasi, may kakumpetensya tayong nagbukas ng coffee shop sa parehong lugar at naakit nila ang ating mga parokyano sa umpisa. Buti na lang nagbalikan ng ating mga parokyano. Oo, ayon sa datos natin tungkol sa ating mga parokyano, higit sa kalahati sa kanila ay mga babaeng 20 hanggang 30 taong gulang. Ibig sabihin nito, kailangan nating magkaroon ng mga bagong ideya para patuloy nilang tangkilikin ang ating coffee shop. Bukod sa regular nating mga produktong kape, pwede nating subukan na mag-alok ng mas maraming side dish. Oo, pero mga 20% ng ating mga parokyano ay mga lalaking nasa 20 hanggang 30 taong gulang, kaya kailangan din nating umisip ng mga serbisyong papatok sa kanila. Oo nga, kung sakali, ang libreng wifi ay magiging patok sa mga businessman. Oo nga, pag-isipan natin yan. Piliin ang graph na kanilang tinitignan. Ang mga staff ng coffee shop ay nag-uusap tungkol sa kanilang benta. Piliin ang graph na kanilang tinitignan. Maganda ang naging benta natin mula Disyembre hanggang Pebrero. Oo, naging mabenta ang mga limited edition nating tinda. Ngunit hindi maganda ang naging kinalabasan ng paglulunsad natin ng bagong produkto noong Marso at hinila pa nito pababa ang kabuuang benta natin para sa buwan na iyon. Naging mabagal ang benta natin ng Oktubre at Marso. Sa kabuuan, tuloy-tuloy naman ang naging pagtaas ng ating benta, ngunit ang benta ng Oktubre ang pinakamababa noong ikaapat na bahagi ng taon. Noong Oktubre kasi, may kakumpetensya tayong nagbukas ng coffee shop sa parehong lugar at naakit nila ang ating mga parokyano sa umpisa. Buti na lang nagbalikan ng ating mga parokyano. Oo, ayon sa datos natin tungkol sa ating mga parokyano, higit sa kalahati sa kanila ay mga babaeng 20 hanggang 30 taong gulang. Ibig sabihin nito, kailangan nating magkaroon ng mga bagong ideya para patuloy nilang tangkilikin ang ating coffee shop. Bukod sa regular nating mga produktong kape, pwede nating subukan na mag-alok ng mas maraming side dish. Oo, pero mga 20% ng ating mga parokyano ay mga lalaking nasa 20 hanggang 30 taong gulang, kaya kailangan din nating umisip ng mga serbisyong papatok sa kanila. Oo nga, kung sakali, ang libreng wifi ay magiging patok sa mga businessman. Oo nga, pag-isipan natin yan. May isang lalaking nagrereklamo tungkol sa mga produktong binili niya online. Ano ang kanyang ipapapalit? Opo, ito ang linya para sa customer service. Mawalang galang lang. Kakarating lang ng mga pinamili ko pero hindi ito ang mga in-order ko. Pasensya na po. Ano po ba ang mali sa mga naipadala sa inyo? Ang in-order ko ay jacket na may 3 botones pero itong nakuha ko ay may 2 lang. Ah, maling modelo po siguro yung naipadala. Pasensya na po talaga kayo. Papapalitan po namin agad kaya maaari niyo po bang ipadala sa amin ang freight collect? Oo, at ang shirt na in-order ko ay iba sa nakita ko sa inyong website. Hindi ito ang inasahan ko kaya gusto ko rin sanang ibalik. Ano po ang iba? Ang akala ko, t-shirt ito na walang kolyar, pero polo shirt pala ito na may kolyar. Ah, naintindihan ko. Ginupit niyo na po ba ang tag? Oo, pero hindi talaga ito kamukha ng nasa larawan. Pwede ko pa rin ba itong isauli? Sir, mayroon po kami nito sa parehong may kolyar at wala. Ayon po sa aming datos, pinili po ninyo ang may kolyar. Talaga? E di kung ganoon, mukhang mali pala ang napili kong damit. Maari po kaming magpalit ng produkto hanggat nakakabit ang tag. Pero mahirap na pong gawin yon kapag natanggal na ang tag. Ah, kung ganoon, maaari bang pakipalitan na lang ang jacket? Sigurado po. Pasensya na po sa abala. Ano ang kanyang ipapapalit? May isang lalaking nagrereklamo tungkol sa mga produktong binili niya online. Ano ang kanyang ipapapalit?
Opo, ito ang linya para sa customer service. Mawalang galang lang. Kakarating lang ng mga pinamili ko pero hindi ito ang mga in-order ko. Pasensya na po. Ano po ba ang mali sa mga naipadala sa inyo? Ang in-order ko ay jacket na may 3 butones pero itong nakuha ko ay may 2 lang. Ah, maling modelo po siguro yung naipadala. Pasensya na po talaga kayo. Papapalitan po namin agad kaya maaari niyo po bang ipadala sa amin ang freight collect? Oo, at ang shirt na in-order ko ay iba sa nakita ko sa inyong website. Hindi ito ang inasahan ko kaya gusto ko rin sanang ibalik. Ano po ang iba? Ang akala ko, t-shirt ito na walang kolyar, pero polo shirt pala ito na may kolyar. Ah, naintindihan ko. Ginupit niyo na po ba ang tag? Oo, pero hindi talaga ito kamukha ng nasa larawan. Pwede ko pa rin ba itong isauli? Sir, mayroon po kami nito sa parehong may kolyar at wala. Ayon po sa aming datos, pinili po ninyo ang may kolyar. Talaga? E di kung ganoon, mukhang mali pala ang napili kong damit. Maari po kaming magpalit ng produkto hanggat nakakabit ang tag. Pero mahirap na pong gawin yon kapag natanggal na ang tag. Ah, kung ganoon, maaari bang pakipalitan na lang ang jacket? Sigurado po. Pasensya na po sa abala. The day after ordering an item online, you receive an email notification. How can you track your package? How can you track your package? The email says that you can track your package on this website by logging into your account, and after logging in, click on your order history and enter the order number found in this email. Maaari mong subaybayan ang iyong mga padala sa website na ito sa pamamagitan ng pag-login sa iyong account. Pagkatapos ng pag-login, mag-click sa iyong kasaysayan ng order at ipasok ang numero ng order na natagpuan sa email na ito. You're reading the instructions of an electronic device you've just bought. What should you do in case of overheating? What should you do in case of overheating? The manual says that if you notice the surface overheating,
unplug the device immediately and allow it to cool down before handling again. Kung napansin mo na ang ibabaw ay sobrang init, bunutin sa saksakan agad at hayaang lumamig muna bago uli gamitin. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.